Jesus. Mga minamahal, tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal Jesus. Ating pong palakpakan ng malakas ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po, mga minamahal. Amen. Sa mga nasa labas po, mga minamahal, ay magsipasok na po sa loob upang atin na pong masimulan, mga minamahal, ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahalapeng Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa pagpapalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, amen, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren-in-law, great-grandchildren, amen, to the whole beloved Almeida family, at sa ating pong mga beloved elder, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy, amen, katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vaintier, praise the Lord, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, at kung meron po tayong mga minamahal na mga baguhan, welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, punong-puno ng himala, sign, wonders, and miracles, mga minamahal, amen, mga mata, mga bulag, mga minamahal, amen, nakakita, mga pilay, pinalakad ng mahal na Panginoon, mga bingi, nakarinig, mga pipi nakapagsalita, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dito po sa gawain nito, mga minamahal, amen, dito po binago ang aming mga buhay, ang aming mga magugulong buhay, mga puso't isipan, binigyan ng kapayapaan, amen, at ng kagalakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya sa ating pong mga beloved viewers, amin po kayong iniimbitahan na dumalo po dito po sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of a loving God. Amen. Kabalikat po, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, aming pong beloved Mama Dear, at mga beloved children, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Dito po sa gawain nito, mga minamahal, amen, mahaba ang pagpupuri, amen. Yan po ang turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Kaya nga po, mga minamahal, dito po sa gawain to, kumikilos ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sa mga aming pong minamahal na beloved viewers, mayroon kayong mga problema, nais nyo magbago, dumalo po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at kayo po ay ipapanalangin po ng aming pong dearly and beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ng bagay na may hininga, sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng awit 156, purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Kaya mayroong pagpupuri, mga minamahal, sa totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ang nais na papuri ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, aklat ng awit 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Ito po ang nais na pagpupuri ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang nais ng ating dakilang Diyos, magkaingay, amen? Maingay
na may kagalakan, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Talagang nagkakasayahan, mga minamahal, amen. Hindi po napipilitan, kailangan talaga galing sa puso ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng Awit 47:1, ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat na mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Meron tayong mga bibig ating gagamitin, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pong pinakamalapeng mga kamay, sa pagpalakpak, mga minamahal, sa ating pong napakabait na Diyos sa langit, mga minamahal. Amen. Inasabi po, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Ating isisigaw, mga minamahal, ang katangang Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa salitang yan, heavenly language, hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, amen, may kapangyarihan, mga minamahal, kaya tiyak ang ating pong tagumpay. Lahat ng mga suliranin, amen, lahat ng karamdaman, amen, tatakas yan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At kasama po, mga minamahal, amen, sa ating pagpupuri, may mga tugtugan, mga minamahal, amen, 154 ng awit, purihin ninyo siya ng pandereta at sayaw, purihin ninyo siya ng mga panugtog, na kawad at ng plauta. Kaya po pala, mga minamahal, amen, meron po nga mga gitara, may mga instrumento, sapagkat mismo ang banal na kasulatan ang nagsasabi na ating pupurihin ang ating pong pinakamalapeng Jesus kasama ang mga instrumento. At meron pang sayaw, mga minamahal, amen, sayaw na makalangit na sayaw. Hindi po makasanlibutang sayaw, mga minamahal, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, yung ating pong mga iniisip sa mga oras na ito, isantabi muna natin, mga minamahal, amen. Kalimutan muna natin lahat kung ano po ang meron sa ating mga buhay ngayon, mga problema, kung ang kalagayan natin ay nasa kahirapan, kalungkutan, amen, may problema, kalimutan muna natin yan, mga minamahal, amen. Sabi ng banal na kasulatan, unahin muna natin, mga minamahal, ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Paluguran muna natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Yung ating pagpupuri, kapag ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nalugod, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalingitan, mga minamahal, kanyang ibubuhos ang matamis at banal na presensya na siyang ating pinaka-aasam-asam, mga minamahal, amen, na sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, yan po yung ating pong dinidesire lagi, mga minamahal, amen, na ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamalapeng. Kaya't lahat po ng bagay, sinasabi ng banal na kasulatan, ginawa natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, lahat ng mga bagay, mga minamahal, pawang idaragdag na lamang. Kaya't wag po tayo mag-alala, mga minamahal, amen. Wag nating problemahin kung ano po ang ating pong uuwian mamaya. Wala tayong makain, mga minamahal, amen. Bahala po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kaya't bago po tayo magpuri, mga minamahal, tayo po ay hinihiling na tumayong lahat, tayo po ay tumayo at tayo po ay sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingi ng patnubay at paggabay na ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami maluwalhati nakarating sa dakong ito at kami po ay buong puso nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang pong buong sangbahayan. Langisan mo po, umahal na Panginoong Jesus, ang bawat yugto po ng aming pananambahan sa araw na ito, mula po sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula po sa pinagpalang kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved
Combined Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir sa aming pong pagbibigay ng aming pong ikasampung bahagit handog. Patuloy mo po kaming turuang maging matapat, mahal na Panginoong Jesus, maging sa aming special offerings. Higit sa lahat, umala Panginoong Jesus, sa iyong banal na salita na dadalhin po ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. At sa amin po, mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, umala Panginoong Jesus, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, disgrasya, aksidente. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, umala Panginoong Jesus, ang iyong paghilos sa aming kalagitnaan na iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoong Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan na pinakamamahal na Panginoong Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po, mga minamahal, amen, ay manatiling nakatayo, mga minamahal, at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunahan po sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo darako sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil, pagsamba at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon at aking hindi pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Waldo Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda and their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter at Divine Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, sa mga baguhan, mga bisita, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal Jesus, at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Dakon ng San Carlos Outreach. Ako ay nagpapabot, bumabati ng mapagpalang araw, mapagpalang umaga sa ating lahat. At sa oras ito, tayo ay magpupuri sa ating pinakamamahal sa joyful songs. At bago tayo umawit ng mga masayang awitin, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new
Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kay handa ng umaga siyang buhay ko't kay sigla, at ako'y maghahanda na at aawit ang papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord, hallelujah.
Okay, ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay maglim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Okay, ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Lagi maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siyang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y ating natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan.
dati, binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas ko. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Hallelujah! Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasakin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasakin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y lagi may tiwala sa'yo, O Diyos. Malalagi ka sa tuwi na, O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasaatin saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad ko tila lagi nangangapa, ngunit nang ika'y aking nakilala, saan man pumaroon ay kasama ka, O Kristo.
pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasakit saan man ako umaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasakit saan man ako umaroon. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pag-ibig na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko na sila. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw ang pupuri, araw-araw kami ay sasamba. Praise the Lord! Hallelujah! Pantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Araw-araw ang pupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kaya pigilan ng pag-ibig at darama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya nagpasugutuan sila. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. An angel of the Lord came down to earth one day, and he sat here in my room as I began to pray. A smile formed his lips, but a tear in his eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, gradually all pray all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels also. I know that one fine day, when our Jesus takes me home, you'll see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrop in my eyes, singing thanks unto the Lord in the season by and by. There's a choir up in heaven singing country gospels. Yes, amen, hallelujah. Singing to the Master, gradually all pray all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told so. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, gradually all pray all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as
as the angels told me so. An angel of the Lord came down to earth one day, and he said, here in my room, as I began to pray, a smile forming his lips, but a tear in his eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, and all around me, and it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told me so. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, God only pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told me so. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When I cry, you answer me, and by your stripes you heal my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I'll never forget. Glory, hallelujah! I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When he called on Calvary, oh, at Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. Create in me a clean heart, oh God. Hallelujah, hallelujah. And renew a right spirit within me. Create in me a clean
heart, oh God. And with your right spirit within me, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. Praise the Lord, hallelujah. And your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. And your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa aking nalihain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking nalihain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kong aalisin ang Espiritu Banal paghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo kong paalisin ang Espiritu Banal paghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isipin, wonderful, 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 isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Sadyang kailapit mo sa akin, glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya
ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. Praise the Lord, hallelujah. Bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Glory, glory, hallelujah. Pagka dumamdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagka dumagdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masilan at masaya, magmula na si Jesus ay nakilala. La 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 la, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ang mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Kami ay aawit, sana tayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman, ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay
kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, that Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, that Most High. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. Glory! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is blowing to the world today, as the prophet Joel said he would do, to be the same from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and the wind of in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is blowing to the world today, as the prophet Joel said he would do, to be the same from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mapapabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso mo'y kumakatok, di siya pinag-usan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kaya pinangang kamali, praise the Lord, hallelujah. Ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya binag-usan. Pag di na makaya,
siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala kong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumagato. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Diyos ko natagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Glory! Hallelujah! Purihin sa tulong ng gitara, awitan sa shalyo ng alpandira. Sa pagtulog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tulog ng trompeta, awitan sa shalyo ng alpandira. Sa pagtugog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, papuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, naisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, papuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, papuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, papuri sa Kanya. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming the city has streets of glory. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world knows that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout that. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. This is the day that the Lord has made. Glory, glory, hallelujah. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay
gawa ng Diyos. Tayo masaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the red home beyond the sky. Such singing you will never heard by more than me. It'll be glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one in the beginning and the end. There's going to be a meeting in the air, sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the red and home beyond the sky. Such singing you will never heard by mortal king. It will glorious and to declare. God's Son will be the leading one in the beginning and the end. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. I will rejoice for Jesus may be glad. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bastan mo ang ibon, kahit di na bagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bastan mo ang ibon, kahit di na bagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, praise the Lord, hallelujah. Feel the Spirit shouting and that's alright. Feel the Spirit shouting and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, glory, glory, hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name.
Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah! Hallelujah! Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alilamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At abang ating hinihintay ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza, aking hinihiling na muli tayong lahat ay sama-samang manalangin upang tayo ay patnubayan ating pinakamamahal sa ating sagong pagpupuri. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na pinasusundalan ng beloved Pastor Uldis Estrada Almeda. Maraming salamat sa pagpapala pinagkala mo sa amin sa araw na ito. Sama-sama ka namin mapapurihan. Maluwalhati, mas nabad na pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at bago kami darako sa aming pagpupuri sa iyo. Kaming lahat ay minsan ang palumalapit sa iyong panganan. Nagsusumama, nagsisisi ang kami nasumpungan sa aming pagkakasala.
mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita, sa gawa. Patawarin mo kami, malapit susugasan kami ng iyong banal dugo, siya sa krus ng Kalbaryo, at aming sinasamo sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Aming hiniling minsan ng Panginoong paggabay, samahan mo kami sa aming pagpupuri, malapit sa liloy lang isan, ang mga awiting iaalay namin para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito aming kamapalugdan at gamitin mo ito magsalmi ng spiritual na pagpapala. Hallelujah, bus mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri ang iyong napakatamis at balang pasensya na siya aming kailangan at aming dadalahin sa aming kapatiran. Naganda pa lamang sa oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang mga gamitin pamasahit, mga sakyan, ingatan mo ang iyong mga anak, para tingin ng maluhati ligtas, simbay sumbahan, pagpalain mo kami, samahan kami, dakilang kapangyarihan, at sa unang dalan, Brevet Pastor Wildes Estrada Almeda, amin ang nangkin ng katugunan ng aming mga dalangin, habang sama-sama namin pinapalaya sila, tali sila sa way lahat, itinatubay mga demonyo gawa ng kayang mga hadlang, mabalaki sa pagpupuri, lumayo sa pangalan sa kasot, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Diyos. Sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. Praise the Lord. Hallelujah. Kung bibilang ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago
ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga at tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam.
ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi. Siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Pagbagot ka na nga ba sa iyong buhay? At may mga sandaling isip mo'y gulong-gulo, kaibigan. Nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano bang kalagayan ang iyong sinusuong? Huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkot ay maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus magkakantan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Tumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus di ka'y maligtas.
Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pinto ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mo sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Hinahanap ko dating kakalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Masasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan ang ligayang mulod mo, Jesus, walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw sa panahon, mamahalin, sasambahin at palilingkuran. Kung sa'yo ay di ko mapapabalik ang manigas na paglilingkod at di ko rin ipagkakain. Ang puso ko ngayon sa'yo'y nakabalik, mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit pa lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandali kailangan kita, itong ito't nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik, mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y magpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong
ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo pagpapalik. Ang manis na paglilingkod ay di ko ipagkakain. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit pa lumalayo, lumalamig ang pagsunod, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik. Ang manias na pag-aliling ko ay di ko rin napagkakain. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko pagpapalit. Ang manias na pag-alikod ay di ko rin ipagkakain. Ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko pagpapalit. Ang manias na pag-alingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Anak, napapagod ka ba sa pag-alibig ko? Ikaw ba'y nahihina? Ba't ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y alis ka pa? Ba't di mo pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahina. Umuwi hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iibig. Anak, napapagod ka ba sa pag-alingkod ko? Ikaw ba'y naghihina? Ba't di ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y alis ka pa?
Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko'y ika'y mamahinga. Ulo ko'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa pag-ibig ko? Ikaw ba'y nahihirap? Ba't ako ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y alis ka pa? Ba't di mong pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Umihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan magtungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y bulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Ang kalungkutan walang pagbabago, kapagod ng lahi na darama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta.
nasahan pa ako. Hindi alam kung saan na tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasahan pa ako, di alam kung saan ang tungo. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasahan pa ako, di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasahan pa ako, di alam kung saan na tungo. Oh Jesus, asan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito at nagdurusa, alipin ng kasalanan. Problema'y hindi makayanan, hindi alam kung saan pupunta. Oh Jesus, asan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito at nagdurusa, alipin ng kasalanan. Problema'y hindi makayanan, di alam kung saan pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilibot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, minahal. Bakit ba kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako
iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa sa milayong bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay talaga sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mo lubos, minamot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay talaga sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mo lubos, minamot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay talaga sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mo lubos, pinamot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay talaga sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mo lubos, pinamot, minahal. Sa bawat ito ng buhay, lagi kang nariyan. Nagmamasid sa tuwing na at nagmamahal. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Sa aking kalungkutan, Ikaw ang kaman. Kahagian mo sa akin, di mapapantayan. Di pinayaan kailanman, di ka nakulang. Nagilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. Nagilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinamon mo ang pinaka pagpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras na pag-ibigan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, di kita wala. Nagilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Nagilang pag-ibig, O Panginoong Jesus,
harapan ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal at aking inaasal. Ako'y tulungan masunod iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo iaasa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, ginawa mo at lahat magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iingatan. At sa oras na nag-iba, ako'y di patulungan. Di pinabayaan kailanman, di kinakulalan. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo iniyaan magsa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, tingnan mo at lahat magpapailaman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal at aking inaasal. Ako'y tulungan masunod iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo iniyaan magsa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, nabuti lahat magkailanman. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagaan. Kahit may kahirapan, di mo ko pinagbabayaan. Kaya naman ang buhay ko pangalan sa'yo. Dumating na ang oras, papahinay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiigbig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo babalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Tawagan mo, Ama, pag ako'y mahihila. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat
habang po dumating man ang dilim, mga pagsubok ba'y nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihibig sa dalapati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagkabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat habang ko dumating man ang dilim, mga pagsubok ba'y nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagpabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ba'y nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagkabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagkabalik. Create in me a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause you promised me to give me your life. I'm blessed, 'cause he walks with me and he leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? Let's have a sign, yes, glory, yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause he promised me to give him your life. I'm blessed, 'cause he walks with me and he leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? Glory, hallelujah, yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause he promised me to give me your life. I'm blessed, 'cause he walks with me and he leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? Blessed, for the Lord is my tower, and he gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour,
power and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord's my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath my feet. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those to the mountains top, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our life. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, glory. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our life. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, He deserves our life. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody you be. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city streets. See everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that Jesus is coming soon. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Glory. Hallelujah. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When they went to the water and have been baptized,
my soul get happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice. Glory, hallelujah. Be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parasahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tumulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parasahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umawit, praise the Lord, hallelujah. Lahat umawit sa kalangitan, lahat umawit sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok, glory. Wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit di na mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay makatiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala. Huwag mo na ng pag-assignment, problema ilagan sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah.
binabagyo. Meron pa rin silang awit. Kaano pa kaya tayo kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, hanggat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, hanggat si Jesus ay malapit na bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, hanggat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Humindak, humindak, humindak kapatid, hanggat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. With the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive, Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me and it's bubbling up inside. But Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Lord, is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy. Hallelujah. Bless His holy name. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. Atin po munang palakpakan po ng malakas, mga minamahal, ang ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit, ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At dito po nagtatapos mga minamahal, ating pong mga pag-aawitan ng mga makalangit na awitin. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At tayo na po ay darako po sa ating pong sunod po na bahagi ng ating pananambahan, ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo. Amen. Ako po yung nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating din pong pinabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time profitable loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family. Amen. Maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved
pastoral worker sa pangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobor, amen. Katuwang po ating pong beloved Sister Ate Vine here, at sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating pong YouTube channel at sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Atin po munang basahin po mga minamahal, amen, atin pong paghandayin po ating pong mga minamahal na kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Ating pong pinaghahanda mga sumusunod, ating pong beloved brother Eddie Colquera, amen. Sundan po ng beloved Adol's Choir, at ating pong beloved sister Maribik, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Joe Tanyedo, at sundan po ng ating pong beloved Children's Choir, at ating pong beloved Sister Jelly Pierre, amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Lito Mararak, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Youth and Singles Choir, the beloved Sister Irene Serban, beloved brother Sander de los Santos, ating pong beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Sila po mga minamahal ang magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kumusta na po kayo mga minamahal na kapatid? Amen. Talagang pinagbalak po mga minamahal. Amen. Sapagkat muli ay nagkasama po tayo muli sa araw na ito upang atin pong sama-samang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Muli, palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Walang tao mga minamahal. Amen. Wala man isa sa atin mga minamahal. Amen. Na talagang yung walang dinadalang problema. Lahat po tayo may dinadalang problema. Amen? Subalit sabi nga po ng ating pong pinakamamahal na Jesus, narito po tayo muli, mga minamahal. Amen? Upang magpalakasan po tayo sa isa't isa. Amen? Sa pamamagitan po ng mga patotoo na ating pong maririnig, mapapakinggan, mga minamahal. Amen? Kung iyan po ay ating pong pakikinggan ng mainam, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo magiging busy sa ibang bagay, magiging busy lamang tayo, magpo-focus tayo mga minamahal sa mga patotoo, mga minamahal, amen, ang ating pong pinakamalapeng Jesus, isang tiyak na bagay, mga minamahal, amen, magiging kalakasan po yan sa bawat isa sa atin, amen, na meron pong dinadala na mabigat na problema, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, at mga minamahal, talagang dito lamang po tayo mag-focus, mga minamahal, amen, sa pakikinig ng mga pinagbala at buhay na patuloy. Maging sa ating po mga beloved viewers, amen, at talagang inaanyayahan po namin kayo na talagang mag-focus po sa panunood at lahat ng inyong mga suliranin, amen, at sa pamagitan, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida, magpapalain po kayo ng ating pong pinakamamalaking Jesus, amen, at hindi na po natin pagtatagal mga minamahal, amen. Atin na pong formal na binubuksan, ating pong testimony portion, praise the Lord. At kung nakahanda na po ating pong beloved brother Eddie Colquera, praise the Lord. Kung hindi pa po nakahanda ating pong beloved brother Eddie Colquera, ating po munang binibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved sister Maribik Amaro, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating pong pakinggan mga minamahal, ating pong beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Adol's Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati, pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po, ako po rin po ay nagpapaabot ng pagdubling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang mga beloved children, mga pamilya, sa lahat po ng buong pamilya ng Almeida Children po, mga minamahal. At ganon din po, ako rin po'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating mga beloved Praise the workers. Sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord.
Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God, sapagkat dati-rati din po mga minamahal, andyan po na kami po'y punong-puno ng karamdaman sa buong sambahayan po. Hallelujah, andyan po mga minamahal na mga grabe pong mga pagkaramdaman po mga minamahal, sapagkat ang aking beloved kapatid, bago namin makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po na talagang dumating po sa punto na tinaningan na po ang kanyang buhay. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na mula ulo hanggang paa, andyan po na namamaga na po yan. Hindi na po makabangon. Ultimo, kumilos po siya mga minamahal. Hirap na hirap po. Hallelujah. Talagang grabe po mga minamahal kung sa solusyon din po mga minamahal, talagang kung saan-saan po nakarating ang aking mga beloved magulang na para mapagamot siya mga minamahal sa albularyo, sa doktor, subalit dumating sa punto mga minamahal na tinanggihan na po siya ng doktor. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal na sobra pong pahirap sa kanyang physical na pangangatawan, sa murang edad po lamang niya mga minamahal, kasapagkat maliit pa po siya nung time na yon mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, sapagkat isa rin po kami mga minamahal na tinawag sa kongregasyon na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Diyan po nung pagkatanggap po namin sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang karamdaman din po ng aking beloved nanay po, mga minamahal. Sapagkat dumating na rin sa punto, mga minamahal, hindi na rin po siya bumabangon sa matagal na panahon po. Hallelujah. Sapagkat ano po mga minamahal, andyan po na yung katawan ng aking beloved nanay, talagang butot balat na po yan mga minamahal. Hallelujah. Akala po namin sa murang edad pa lamang po namin mawawalan na po kami ng nanay. Subalit napakabuti po talaga na ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Purihin ang kanyang banal na pangalan. Hallelujah. Praise God. Sapagkat yung karamdaman pong yan, mga minamahal, ay unti-unti rin pong pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga kabutihan na yan. Hindi lamang po yan, mga minamahal, sapagkat sa akin din po talagang nangyari din po yan, mga minamahal, sapagkat mayroon po akong karamdaman na acute na po yung UTI ko, mga minamahal. Dyan po na hindi na rin po ako makabangon sa sobrang sakit po, hindi rin po halos makagalaw. Hallelujah. Nag-iisa na lamang po ko sa panahon na yon, mga minamahal, sa bahay namin, sapagkat medyo may katagalan na rin po wala dito aking beloved husband. Andyan po mga minamahal na talagang wala po akong ibang kinapitan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagsumamo ako at nagsisi sa lahat-lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakasala. Andyan po sa pangkalahatang panalangin ng ating beloved Evangelist Wildis Rada Almeida at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na instant po akong pinagaling ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, gusto ko rin pong sariwain sa ating pinakamamahal na kabutihan niya sa amin, sapagkat dati rin po mga minamahal, naka-experience po ang aking beloved anak. Nung time na siya pa po ay nag-aaral na nakakain po siya ng nakakalaso na pagkain. Hallelujah. Diyan po, grabe po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat sa lahat-lahat po ng kanyang mga kasamahan na kumain ng pagkain na yon, mga minamahal, talagang isa-isa daw pong dinala sa hospital at talagang grabe po mga minamahal, sapagkat sorry po sa mga kumakain, andyan po na talagang kahit suka daw po mga minamahal na halos maubusan na po ng lakas. Hallelujah. Subalit, napakabuti po natin pinakamamahal na Amen. Panginoon, Praise the Lord. sapagkat ating mahal na Panginoon, hindi tayo pababayaan sa oras ng kagipitan. Tumawag lamang po tayo. Hallelujah, praise God. Sa pangkahalatang panalangin natin, beloved Evangelist Wildis Rada Almeida, alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved, ang tanging aking beloved na anak, ang hindi tinablan na nakakalason na pagkain na yon, mga minamahal. Talagang siya iningatan ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Ganon din po.
Gusto ko rin saliwain at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat last October lamang po mga minamahal, kami pong mag-asawa ay nakaranas po ng sakit na COVID-19. Hallelujah. Diyan po mga minamahal na sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa pangkalatang panalangin ating beloved evangelist Wildestrada Almeida, alam niyo po mga minamahal, nung ako po ang nakaranas niyan mga minamahal, almost 3 weeks po mga minamahal, nagre-recover pa lamang po ako sa sakit na yan. Hallelujah, talagang grabe po ang aking dinaanan mga minamahal. Ang buong akala po na aking mga beloved pamilya niyo, umiiwas ako sa kanila, pero talagang umiiwas po ako para maproteksyonan din po sila mga minamahal na hindi ko sila mahawaan. Alam niyo po, nagkulong ako sa mahabang panahon na yan sa loob ng aming tahanan. Subalit ang aking beloved husband po mga minamahal, hindi po talaga naiwasan na hawaan po siya. Subalit nung siya na po mga minamahal, habang nagre-recover po ako, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nung aking beloved husband na po dumating sa punto mga minamahal na talagang grabe po siya sapagkat dumating siya sa punto ng kamatayan mga minamahal. Talagang nakita ko po, kaming dalawa lamang po mga minamahal, ang saksi higit sa ating pinakamamahal na po sa aming nararanasan sa loob ng aming tahanan. Marami nangungumusta sa akin mga minamahal, hindi po ako nagre-reply. Sapagkat wala po akong maisagot na maganda mga minamahal, kundi ang tanging inasahan ko ang ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, nakita ko na talagang kung wala ka na talagang magagawa, umasa sa ating pinakamamahal na sa panahon na yon, sapagkat nakita ko kung paano siya hirap na hirap. Itago man niya mga minamahal ang kanyang nararamdaman sa akin. Nakikita ko kung ano ang itsura niya mga minamahal. Talagang dumating siya sa punto mga minamahal na talagang maiksi na po ang kanyang hininga. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na napakapalad Amen. po Praise the natin Lord. mga Hallelujah. minamahal. Sapagkat mayroon po tayong pastor na lagi nananalangin bawat isa sa atin. Hallelujah. Praise God. Andyan po mga minamahal na nakikita ko pa sa kanya na talagang akala ko po hindi na po siya dadatnan ng kinaumagahan ng overnight na yun. Overnight na yun time na talaga nakikita kong hirap na po siya mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi man po kami nakakadalo ngayon. Subalit alam ko buong mundo nananalig para sa amin. Sa back-up prayer pa lamang po, mahal na Panginoon, sabi ko talagang punong-puno po kami. Ganun po mga minamahal. Umaasa po ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, akala ko po kinabukasan, ibinilin ko na po sa mahal na Panginoon aming buhay. Hallelujah, sabi ko, ikaw na ang bahala sa amin sa gabing ito. Sabi ko, bahala ka na mahal na Panginoon dahil hindi ko na rin po kaya mga minamahal dahil sa tagal na pagre-recover ko, nanghihina po talaga yung buong katawan ko. Hallelujah. Talagang wala na po akong lakas. Kaya sabi ko, bahala ka na mahal na Panginoon. Sabi ko, pagdating ng umaga mga minamahal, halos ayaw ko dumilat. Dahil baka mamaya pagdilat ko, aking beloved husband din na humihinga. Hallelujah. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat Praise the Lord. Hallelujah. kinaumagahan noon mga minamahal, parehas po kaming gumising at humihingi ng pagkain. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng mga kabutihan na yan. At sa Hallelujah, pangkalahatan hallelujah. panalangin natin, beloved evangelist Wildestrada Almeida, lahat ng yan mga minamahal, magpasa hanggang ngayon ay pinagaling po kami ng lubusan ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God sa lahat-lahat ng mga pagpapala at biyaya niya sa amin, magmula pinansyal, physical at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan at pagluluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Hallelujah. Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Maribek Amaro. At sa pinagpalang patutong yan, amen. Yan po ang nagtitiwala
sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Huwag tayo magtiwala sa tao, mga minamahal. Amen? Usigin man tayo, huwag mong intindihin yan. Basta yung iyong tiwala, yung iyong focus, nasa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kapag ibinigay mo lahat ng lahat sa iyo, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi ka mapapahiya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At habang naghahanda po ating pong mga beloved adults choir, tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweet day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal. Amen. Ating pong samahan ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved adults choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At talagang mainit ang malinsangan mga minamahal. Amen. Mainit ang panahon at dapat mga minamahal ay mainit din po tayong naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating po talagang pagsikapan, maramdaman ang matamis at banal na presensya po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po ay magpatuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalang mga patutuo. Amen. Atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved Brother Eddie Colquera, amen. Sundan po ng ating pong beloved Brother Joe Tanyedo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga din malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo ring mga minamahal na kapatiran, baguhan mo datihan. Magandang tanghali na po siyong lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri na po salamat sa malapit ni Jesus sa gintong pagkataon at muli po niya itinawag po aking pangalan upang po ibahagi po ang mga himala na pinapakita sa aking buhay nga ako may hindi karapat dapat dahil yung abang lingkod talagang sagad sa mga bisyo ng araw. Kung paano ko po nakilala ko po yung gawain na to sa Jesus Miracle Crusade, ako po isa pong taga-usig ng ating mga pastor na kung kasalukuyan na umakyat sa po sa Talipa Hulos-Sulo. Nung kasalukuyan po ang aking beloved hipag nga tumutuloy po ito sa aking inupahan po sa dako ng Valenzuela. Doon po siya umuwi sa akin, inuusig ko siya palagi. Ang sabi ko, yung mahal na pastor, bakit umakyat ng Talipa Hulos-Sulo sa daming hinahayuhang lugar, bakit doon pa po sa mga bandido ng mga busayap? Tingnan nyo bahalang araw, pagdating po ng ilang araw po, bababa yung mahal na pastor. Talagang ulo na po pagsasalusaluhan nyo po sa Amoranto. Grabe po ang pagbabalik po na aking malapi nung ako po'y pinalo. Ang aking malasawa po, bigyan po itong karamdaman. Hallelujah. Talagang akala ko ano, nikakamatay na po na aking malasawa. Minsan po, nagulat lang po ako nung nakita ko siya, nanginig ang buo niyang katawan. Hallelujah! Ako po'y nagsisi po sa ating mahal na Pinoy Jesus. Sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, kung talagang totoo po ang mahal na pastor, pagalingin niyo po ang aking mahal na asawa, ako po'y maglingkod sa inyo. Pagdating po ng madaling araw po, nakita ko yung asawa, humihina po kanyang pahinginig. Kaya sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, totoo ka. Hallelujah! Kinabukasan po, nagbulay-bulay po ako kung paano ko po makapagpunta po sa simbahan dahil hindi ko po alam ang gawain na ito kung saan dako. At salamat sa mahal na Pinoy Jesus nga mayroon po siyang kapatiran po nga bigla lang pong kumakatok po doon sa aking inupahan. Ang sabi niya sa akin, praise the Lord. Sabi ko, anong mayroon? Sabi niya, sumama ka sa akin, dadalo po tayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade Eternal Mystery. Sabi ko, ito yung aking pinagpipir sa malapastura. Talagang dinala po nila ako sa gawain ng dako ng may kawayan. Doon ko po nalubusan po nakita po ang gawain ng una-una po. Bilang baguhan po, isa pong nag-uusig po sa mga nagpupuri. Ang sabi ko, ganito ba itong gawain na aking napanood? Ngayon yung abang likod ng araw, isa pong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Hindi po ako nasiraan po itong aking nakikita. Baka una pa itong nasisiraan sa akin. Sabi ko, hanggang po sa umaawit na po ang mga pain square po. Nagulat lang po ako, bigla pong naglalamig ang aking katawan. Naramdaman ko na po ang presensya ng ating mahal na Panginoon Jesus. Umiyak na po ako, hallelujah. Hanggang po sa tinawag po kami sa harapan. Talagang tinanggap ko nga po ang ating dakilang Jesus at ako pinagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Hanggang sa tuloy-tuloy po ang aking pagdalo, lalo-lalo po sa mga patuto po, akala ko noon, nga binabayaran upang lang po maakit po ang mga kapatiran. Sabi ko, binabayaran lang yata tumatayo sa Banal Putpito para lang po maakit ang mga tao. Pero hindi pala, ako pala yung nagkakamali. Dahil yung abang lingkod, sari-sari pong himala ang pinapakita sa akin. Hallelujah. Unang-una po, yung abang lingkod po, isa po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Nung ako po'y nag-overnight po sa dakong yaon po sa gawain ng may kawayan, pinapalala po sa ating mahal na Panginoon Jesus ang aking mga katropa nung araw nga masiran ko po sila pagdating ng Sabado. Umagang-umaga po, pinuntahan ko po kailang tinitirahan.
pinagpala po ko sa ating mahal na Pinoong Hesus dahil nandun po, nadatnan ko po sila, bangag sila sa droga, nagiinom. Pagpasok ko lang po sa pinto, ang sabi na aking pinsan, may pastor po naligaw. Sabi ko, insan, hindi po ako pastor po, isa pong ordinaryong mananambahan sa aming gawain Jesus Miracle International Ministry na pinapanguna namin ginagalang Evangelista Weldes Ramida. Ang sabi niya sa akin, kung kailan ka tumanda, dyan ka naman nagpapauto. Sabi ko, insan, hindi po ako nauto, bagkus pinagpala po ko sa ating mahal na Pinoong Hesus. Amen. Dahil ang aking mga bisyo, inalis po ito ng ating mahal na Pinoong Hesus. Dati po sumasama po ako sa mga trupa natin, pero ngayon, humihiwalay na po ko sa inyo. Ang sabi niya sa akin, ganyan ka naman, dahil may pira ka na, dahil nung araw talaga, nagpapautang po akong pira, nung nasa Maynila pa po ako. Kaya sabi ko, insan, ayaw ko po pagtalunan po mga salita ng Malapinon, basta ako binago ng ating Malapinon. Ang sabi niya sa akin, painumin niyo si Eddie. Sabi ko, insan, hindi na po ko uminom. Pag hindi yan uminom, buhusan na tigalak, paliguan na tigalak. Sabi ko, mahal na Pinoong Hesus. Kilala ko po ng aking pinsan. Pag ito'y nagsalita, ito'y kanya pong ginagawa. Sabi ko, mahal na Pinoong Hesus, tulungan niyo po ako. Magpakita po kayo himala po sa aking pinsan dahil sila po'y bangag na po sa droga. At alam ko po, hindi po na ako maunawaan. Hallelujah. Nung pumasok po ako sa CR, sabi ko, insan, sandali, napaihi po ako. Bagkus po, pagpasok po sa CR, dumadalangin po ako sa ating mahal na Pinoong Hesus. Sabi ko, mahal na Pinoong Hesus, sa unang dalaan po namin ginagalang Evangelista Weldes Ramida. Panginoon, kahabagan niyo po ako. Gabayan po ko, mahal na Pinoong, mag-iisa lang po ako dito. Magpakita po yung mahal na Pinoong Hesus na huwag manaig ang kadiliman sa kabutihan. Hallelujah. Nung lumabas po ko sa CR, talagang nakaatang na po yung alak sa akin. Ang sabi sa akin, pinsan, painumin niyo si Eddie. Sabi ko, hallelujah. Sabi ko, hallelujah, hallelujah. Nung pagdilat sa aking mata, yung baso po, pumunta na po sa akin. May isang kamay po, itinulak yung baso papunta sa kailang kasamahan. Nito po, ininom po, maya-maya po, nagsalita po yung kailang kasamahan. Ang sabi, bakit yung alak, nagbigla po itong lasang ihi? Sabi ko, hallelujah. Sabi ko, salamat sa mahal na Pinoong Hesus. Praise the Lord. Ang sabi ng aking pinsan, kalukuhan na yan. Kinuha yung pitsil, ito po kanyang tinungga. Maya-maya po, nagsabi siya sa, unga, bakit yung alak naglasang ihi? Sabi ko, insan, ganun katotoo po ang aming gawain minsan. Praise the Lord. Salamat mahal na Pinoong Hesus nga naghimala ka po sa aking pinsan. Hallelujah. Hanggang sa sila po'y nakipagtalo po sa akin. Sabi ko, insan, ayaw ko na po makipagtalo. Ako po puyat, gusto ko na po magpahinga. Hanggang sa tuloy-tuloy po ko sa aking inupahan. Hallelujah. Hanggang sa sunod po mga himala sa ating mahal na Pinoong Hesus. Inyong abang lingkod, isa pong driver nung araw po, sa dako po ng Quezon City po, driver po ako ng isa pong may-ari ng hotel. Nung una po, baguhan po ko sa kanila, ako po, inuusik po nila ako dahil ako po yung nag-overnight sa Amoranto. Natatakot po sila, baka daw ma-aksidente ako kinabukasan dahil ako'y walang tulog. Wala akong ibig sinasagot sa aking amo, kundi bahala na po ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang dumating po ang punto, nagpakitag himalang ang mahal na Pinoong Hesus sa aking amo. Nung araw na yaon, nung pagkahapon na yun, ang sabi niya sa akin, Dods, umakyat ka sa hotel, ligpitin mo lahat ang gamit, aalis tayo, pupunta po tayo sa dako ng BGC dahil mayroon po akong kausap na tao. Sige, upo ma'am. Umakyat po ako sa taas, niligpit ko ang gamit, nilagay ko sa kotse, pumurada po ko sa labi, sumakay siya. Nung pagsakay niya, sabi niya sa akin, Dots, bilisan mo pagmamaniw dahil wala na po kong oras. Yung abang lingkod, dumaan po ko sa C5, nung araw kasi napakalawak talagang kalsada yan. Hindi po masyadong matraffic. Talagang lumusot ako ng lumusot hanggang sa pumasok po ako ng BGC. Nga hindi ko po inasahan po nung pagpasok ko sa BGC. May isa pong siklista pong aking kabanggahan talagang. Grabe po. Hallelujah. Nung siklista po nung atuin ng bangga, bigla lang itong nawala sa aking harapan. Lumipad po ito sa said at bumagsak po siya sa lupa. Hallelujah. Ang sabi ng aking amo sa likuran, Dudes, patay yung siklista. Ang sabi ko, buhay ang Diyos, ma'am. Patay yung siklista. Buhay ang Diyos, ma'am. Praise the Lord. Hallelujah. Nanahimik po kami sa loob ng kotse. Ang sabi ko, mahal na Pinoong Hesus, huwag niyo pong pabayaan po mamatay yung siklista dahil ako po'y makukulong. Malilit pa po ng aking mga anak. Hallelujah. Nung bumaba po ako sa siklista, bumaba ako sa kotse, tinina ko yung siklista. Nakita po, nakahandusay po sa gitna ng kalsada, nakadipa, tuwid na tuwid po ang kanyang mga paa na hindi na po ito gumagalaw. Hallelujah. Nakalipas po ng ilang minuto, hallelujah, maya-maya po, dumating na po yung mga tao. Wala akong ibang narinig sa kanya, kundi patay na, hallelujah. Yun yung abang lingkod bilang tao po, ako po'y nangamba. Nanginginig po ako sa takot po, hallelujah. Sabi ko, mahal na Pinoong Hesus, sa unang dalay po namin ginagalang Evangelista Weldes Ramida.
Panginoon, huwag niyo kong pabayaan po dito. Mag-isa lang po ako. Wala ko ibang kakampi kundi ikaw lamang po, Panginoon. Praise the Lord. Lumuhod po ako. Dumadalangin po ako. Sabi ko, demonyong kamatayan. Cast out sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ito po, hindi na po ito nanginginig. Hindi po gumagalaw. Nung tinitingnan po ang kanyang mukha, hallelujah. Unti-unti na po nangingitim po ang kanyang mukha. Nakikita ko ang kanyang labi po. May laway po lumalabas. Sabi ko, lalong natatakot yung abang lingkod. Hallelujah. Panginoon, huwag niyo po pahintulan po mamatay po ito. Hallelujah. Bagkus pagalingan niyo po siya, pumahalap yun Jesus. Hallelujah. Tumayo naman ako, wala ko ibang sambit sa aking labi, kundi magpuri. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Pinaulit-ulit ko po ito. Hallelujah. Ang mga tao po, hindi ko na po alam kung anong sinasabi sa akin. Lalong dumadami, pinapaikutan po nila ako. Wala ko ibang narinig, kundi patay na. Sabi ko, Panginoon, tulungan niyo po ako. Hallelujah. Wala po akong kasama dito. Samahan niyo po ako, Panginoon. Hallelujah. Lumuhod naman ako uli. Nilihans ko naman po siya. Hallelujah. Bawat sambit sa aking labi, cast out. In the name of Jesus, ito po hindi pa rin gumagalaw. Hallelujah. Lumingon po ako sa aking likuran. Nakita ko po yung bisikleta po na sa ilalim po ng sasakyan. Lumuhod po ko, ito po yung aking dinukot. Hallelujah. At salamat sa malapit ni Jesus. Sa may pinapakita niya sa akin, ang bisikleta po kay Traius, wala po itong nabali. Hallelujah. Nangilabot po ang aking balahibo, hallelujah. Nanglalamig po ako, hallelujah. Umawit naman ako, umawit ng patuloy in the name of Jesus, in the name of Jesus. Binilikan ko na po yung siklista, hallelujah. Lumuhod po ako, ito po yung aking nilihans. Demonyong kamatayan, pakabali, cast out sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Pagdilat ng aking mga mata, hallelujah. Yung kanyang paa po, gumagalaw po ito, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa kanya po mga kamay, hallelujah. Maya-maya po lumuhod po ito na magpag sa kanya sarili, hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa malapit ni Jesus. Kata ko may tao di karapat dapat pumalapit ni Jesus. Pero kanya pa rin akong kinakabagan, hallelujah. Ang sabi ko, dalhin kita po sa BGCs. Ipapa-check up kita. Sabi niya sa akin, kuya, wala pa akong naramdaman. Okay lang po ako. Sabi ko, imposible. Nakita niyo pong hood ng Cayenne Porsche, hallelujah. Lubog po ito sa aming pakabangga. Nagtaka po ako, bakit wala daw po siyang naramdaman, hallelujah. Ang kutsi po, grabe, lubog na lubog po ito, hallelujah. Pero yung tao pong siklista po ng akin na bangga, sagot niya sa akin, wala daw siyang naramdaman, hallelujah. Ganun po kamamanga-manga ang ating mahal na Pinoy Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka, Hallelujah. mahal na Pinoy Jesus. Hindi ba ako nagkamali po ba? Na ikaw ang isambahin sa totoong Espiritu sa katotohanan. Dahil yung abang lingkod nung araw, grabe po. Nung wala pa po ko sa gawain na ito, isa po kong tagabuhat ng rebulto sa amin. Lalo po pag pista, ito po iniikot-ikot po sa aming baryo upang na po maibsan po ang aking kasalanan. Bagus po habang lumalala ang panahon sa paggamit sa pagluhod ko sa rebulto, ang aking bisyo lalo po akong nabaon. Hallelujah. At salamat sa malapit ni Jesus. May isang propeta, hallelujah, na hindi man ako kilala niya. Ako po inabot sa kanya mga panalangin. Hallelujah. Salamat sa malapit ni Jesus sa pagbago po sa aking buhay. Hallelujah. Siguro kung hindi ko siya nakilala, baka isa na po ako nakulong po sa dako ng bilibid dahil po sa aking bisyo. At salamat sa malapit ni Jesus nga nakilala kitang lubusan at sa mga himalangin niyong ipinakita sa akin. Praise Nga the ako Lord. hindi karapat-dapat. Panginoon, salamat po. Hallelujah. Na ako po inyo pong ginamit. Hallelujah. Nung araw po ang aking amo na hindi po naniwala sa aking mga share sa kanya. Nung ito po yung nag-exam po, dahil dadako po siya sa Amerika kung paano po siya makapasok po sa dakong Universidad ng Amerika pag hindi siya pumasa po sa isang exam. Sa madaling sabi po, yung unang exam po sa kanya, nabigo siya. Ang sabi niya sa akin doon, hindi po ako nakapasa po sa aking exam. Ang sagot ko, ma'am, wala pa bang pangalawa dyan? Sabi niya, mayroon pa naman doon kaya matagal. Sabi ko, ma'am, hintayin po natin. Baka darating ang panahon po, makayo po'y makapasa. Hallelujah. Sa madaling sabi po, dumating na po ang oras. Nung araw na yun, sabi niya, Dudes, bukas Dudes, maaga tayo. Dahil ako po'y mag-exam. Sige po. Habang tumatakbo po kami from Quezon City to Makati, nagsaksak po ako
CD po sa kutsi po, nagpatugtog praising song. Pinabayaan ako ng aking amo, hallelujah. Hanggang sa bumaba, sabi ko, ma'am, may nakalimutan po. Pakilagay lang po dito sa iyong kwaderno, isa pong leaflets. Huwag niyo po alisin, ma'am, ipitit niyo lang yan. Hallelujah. Sabi niya, sige Dots, itong pira, maharap ka ng parking mo. Hallelujah. Sa madaling sabi po, lumipas na po ang isang linggo. Sabi niya sa akin, masaya po siya po humarap sa akin. Sabi niya, Dots, pumasa po ako. Praise Sabi, the Lord. Hallelujah. Hallelujah! Samantala nung araw, nung bago po siya mag-exam, inutusan po niya ako sa dako ng Teresa Church Hospital, yung dako na Quezon City, napakalaking Katoliko Church. Sabi niya sa akin, Dudes, may isang tring itlog dyan, mag-alay ka. Sabi ko, ma'am, hindi po ko pwede mag-alay, ma'am, bawal po sa amin, ma'am, na lumalapit sa mga gawa ng mga tao. Yung mga rebulto na yan, ay wala po yan sa amin. Sabi niya, o sige, naintindihan kita. Ibigay mo lang to sa janitor, sila nang bahala magbigay. Kaya salamat sa malapit ni Jesus, sa mga himalang na pinapakita ng aking amo, hallelujah. At ganoon din po yung abang lingkod, isa po kong victim po ng mild stroke po nung nakaraan na pong taon, hallelujah. Ang akala ko noon, hindi na po ako makatayo sa harapan dahil ang sabi ng doktor, ang aking daw sakit bilang stroke, hindi na po daw ako makapagtrabaho dahil sa aking karamdaman. Bagkus yung abang lingkod, humingi ng tawad sa ating malapinon, sabi ko, mahal na Jesus, bigla mo kalakasan, maglakad lang po ako, pupunta po sa dako ng sambahan, doon po ako magpapagaling. Pinagkalob sa ating malapinon Jesus sa 5 araw, ako po'y nakatayo at dumidiritso na po ako dito. Dito po ako nagpapalipas ng aking kagalingan, sumasabay sa mga manggagawa, lumuhod, humingi ng tawad sa ating mga Panginoon, magpuri sa loob ng 1 buwan po mahigit. Ito na po yung abang lingkod, nakapagsalita na po ng maayos, Praise the Lord. gumaling na po yung karamdaman, hallelujah, hallelujah. At yung nakaraan po, kung ako po'y nakita, nga bigla lang po ko nang hina, nga hindi ko nga saan, sabi ng imalasawa, magpa-check up ka kaya, bakit ganyan ka? Kunding salita mo lang, pagod ka na, bigla nag-haggard ang iyong hitsura. Nung madaling sabi po, nagpa-check up ako, nakitaan po ako ispat sa aking baga. Ang sabi po, may bukol daw ang aking baga. Sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, kung ito man po'y palo po sa akin, ito po yung aking tinatanggap po, pinapasalamatan ko po ito, mahal na Pinoy Jesus. Dahil may kasabihan po, pag hindi ka raw napapalo sa mahal na Pinoy Jesus, hindi ka raw niya mahal. Kaya sabi ko, mahal mo ako, mahal na Pinoy Jesus, dahil ako po Amen. yung pinalo, Praise the Lord. hallelujah. Wala ko ibang ginagawa kundi mag-ayuno, hallelujah. Hallelujah. Darating po ang ilang araw po itong abang lingkod. Naramdaman ko na po, nawala na po kung naramdaman sa aking likod. Diretso na po Praise the nagsasalita. Lord. Hallelujah. Nakapagbuhat na po kung mabigat na bagay, hallelujah. Kaya salamat po, mahal na Pinoy Jesus, sa mga himala pinapakita niyo po sa akin, hallelujah. Kaya hanggang dito na po ang pinakamataas na pupuri, pagluwati, pagdakila ay tanging sa ating pinakamahal na Pinoy Jesus po lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Eddie Colquera at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ganyan tayo kapalad, mga minamahal. Amen. Tayo po ay merong Diyos, mga minamahal. Amen. Diyos na buhay. Amen. Na sa anumang oras ng kagipitan, kabagabagan, mga minamahal, ay ating matatawagan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat Diyos ang tumawag sa atin, mga minamahal, meron tayong privilege na anumang oras tayo tumawag, mga minamahal, didinggin tayo ng ating pong pinakamalapeng Diyos. Subalit sa isang kondisyon, kailangan sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sinasabi po, mga minamahal, ating dakilang Diyos, yung kasalanan natin, mga minamahal, yan ang nagiging dahilan, mga minamahal. Amen? Upang lumayo ang mukha ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa atin. Kung tayo po ay laging sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, malapit na malapit sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hindi siya magtatago, mga minamahal. Amen? Lagi siyang nakaharap sa atin. Amen? Lagi natin siyang kasama saan man tayo pumunta. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Joe Tanyedo, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Praise the Lord. At sundan po na ating pong beloved children's choir. Praise the Lord. Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang matas kong pagluwalhati, pagbati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, and double honor and respect to our beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At patuloy din po ang pag-aalaala, mga minamahal ko sa turut aral ng ating beloved Assistant Pastora Alina C. Almeida. Amen, praise the Lord. At ang pagbati ko po sa buong sambayanan nila, mga minamahal, ang pagbati ko rin po mga minamahal sa lahat po ng manggagawa ng mahal na Panginoon sa buong mundo. Amen, praise the Lord. At ang pagbati ko rin po sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, beloved Kuya Bubuinir, sa kanila pong anak, beloved Sister Divine, amen, praise the Lord. Sa lahat po ng mga manggagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakong ito ng Pangasinan. Amen, praise the Lord. At ang pagbati ko rin po sa lahat po ng preachers, elder of the church, sa lahat po ng mga awit ng ating buhay na Diyos, sa mamanunugtog, sa ating pong lahat, isang magandang umaga po, tanghali na po mga minamahal. Praise the Lord. At especially po sa mga live webcast viewers po na patuloy po mga antabay na sumusubaybay mga minamahal sa banal na gawain ng ating mabait na Diyos, mga minamahal. Ay totoo po mga minamahal, ang pagpapala ay narito mga minamahal. Ang papagaling ng mahal na Panginoon ay narito mga minamahal, at ang buhay na walang hanggan ay narito sa gawing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sapagkat ito po narito po ang buong katotohanan ng Diyos na buhay na aming pinaglilingkuran mga minamahal ko. At pinasalamatan ko po ng lubos ang ating mabait na Diyos mga minamahal, sa taglay ko pong kalakasan mga minamahal, na hanggang ngayon mga minamahal patuloy po akong pinapatubayan naman ng Panginoon, malakas at may buhay mga minamahal. At kasi po mga minamahal, nagdaan po ako sa matinding pagsubok mga minamahal, subalit yan ay napagtagumpayan ng inyong abang lingkod. Narito po lubos na pinagpapala ng Diyos, at pinasasalamatan ko rin po mga minamahal ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved daughter, mga minamahal, kaisa-isa ko pong anak, mga minamahal, na lubos na ginagamit ng mahal na Panginoon bilang manunugtog ng Diyos, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa aking beloved wife, mga minamahal, na talagang dumanas din po ng matinding pagsubok na karamdaman mga minamahal. Subalit totoo po mga minamahal, dahil nandun po yung totoo pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon, pananalig niya sa Diyos mga minamahal. Talagang hindi po siya umasa sa doktor mga minamahal, o sa manggagamot o sa gamot mga minamahal. Tanging umasa lamang siya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, yung karamdaman niya talagang nakakamatay po ito mga minamahal. At hindi ko na masyadong ipaliliwanag kung anong klaseng karamdaman ito. Kasi po nung mga araw na yun, mga panahon yun mga minamahal, duman po tayo sa crisis, yung pandemic mga minamahal. Yung dinadala sa hospital mga minamahal, paglabas mga minamahal, ay nakagarapon ng buo yung mga tao mga minamahal na pinapasok sa hospital mga minamahal. At yan po yung alam ninyo mga minamahal. At ang sabi ko sa aking beloved wife, bilang tao mga minamahal, bumabagsak din po yung faith natin mga minamahal. Talaga po magpa-check up siya, hindi pwede, sabi niya mga minamahal. Talagang umasa siya sa mahal na Panginoon. Totoo po mga minamahal ko, yung karamdaman niya mga minamahal ay talagang inasa niya sa mahal na Panginoon hanggang ngayon mga minamahal. Yung kalakasan at kagalingan na tinamo niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At Praise napakarami the Lord. po Hallelujah. pagpapala na aking natamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sasayin ko sa inyo mga kapatid ko, yung aking bilang pagtutuwid ng Diyos sa akin mga minamahal. Talaga po nagkaroon po ako ng aksidente mga minamahal, at talaga po nabugok po yung aking ulo mga minamahal, at ito'y nagkaroon po ng crack yung aking bone mga minamahal, yung bungo sa ulo mga minamahal. At 2 beses po ako na-CT scan mga minamahal. Talagang operan po ako mga minamahal ko mga minamahal. Sabi po ng hospital mga minamahal, mag-prepare daw po kami ng hanggang kalating milyon para sa operation mga minamahal, dahil pinasok po ako doon sa private hospital mga minamahal. Doon po mga minamahal, kapag wala pong deposito, talaga po wala bang maayos na serbisyo mga minamahal. Umabot na po na 3 araw mga minamahal, hindi pa po ako ginagamot lang tutuanan mga minamahal. Kumbaga per shade lang po yung inilalagay sa akin mga minamahal. Subalit totoo ang ating buhay na Diyos mga minamahal.
Nagpadala po siya ng Amen. mga Praise the Lord. manggagawa, Hallelujah. mga minamahal at talaga mga minamahal. Pagdating nila mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, 3 araw na po, nung ako yung makakasdete, mga minamahal, wala po kong alam sa aking sarili, mga minamahal. Ni pangalan ko, hindi ko alam. Pati yung nagbabatay sa akin, hindi ko sila kilala, mga minamahal. Wala po akong matandaan, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng yung tinatawag na amnesia, mga minamahal, yung wala po talaga akong alam, mga minamahal. Subalit totoo ng ating Diyos, mga minamahal, nung dumating po yung mga manggagawa sa unang panalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal, at talaga pong pagkatapos po ako mahilayin sa mga minamahal, hallelujah, napuksan po yung aking memory, mga minamahal. Nakilala ko po sila, mga minamahal. Totoo ang ating Diyos, mga minamahal. Karakatakan, mga minamahal. Praise the Ang Lord. nakakagalingan na yung Hallelujah. unti-unti nakamit ko, mga minamahal. At totoo po, mga minamahal, nung dahil po hindi po ako upiraan doon, mga minamahal, dahil wala pong sapat na budget, mga minamahal. At talaga pong inilipat na lamang po sa kabilang hospital, mga minamahal, pagdating doon, mga minamahal. Panibagong CT scan na naman po, mga minamahal, napakaraming nalulusay na pera, mga minamahal. Talaga po nag-decide po yung abang lingkod na hindi na po magpa-opera, mga minamahal. Totoo, mga minamahal po, talaga po paglabas ko po ng hospital, mga minamahal, nagreseta po sila, mga minamahal, at sabi po nila, talagang inumin ko po yung gamot na yun ng may 1 taon kung inumin yun, mga minamahal. Napakamahal po ng reseta. Bawat isang gamot, mga minamahal, ay kung di po magkamali, abot po ng 500 pesos sa day, mga minamahal. Araw-araw po yun, 1 taon ko pong inumin. Mga minamahal, subalit totoo, mga minamahal, paglabas ko po sa hospital, mga minamahal, dumiretso na po ako sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, na kung saan sa bahay ng ating pinakamamahal na Panginoon, doon po ako nag-stay, mga minamahal, at laging sumasabay sa mga pagpupuri, mga minamahal, sa pananalangin sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon, Lord. Hallelujah. at laging pag-iyak sa buhay na Diyos, mga minamahal. Dumating po yung kahabagan ng Diyos, mga minamahal. Isang araw, mga minamahal, naramdaman ko, mga minamahal, nawala na, mga minamahal, yung aking paghihina, mga minamahal. Naramdaman ko, unti-unti akong pinagagaling, pinalalakas ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon. Hanggang sa mga Hallelujah. sandaling ito, taon na po, maraming taon na po ang lumipas, mga minamahal. Wala na po akong naramdaman sa aking physical na pangangatawan. Totoo po, umabot po yung mga pagpapala pagkatapos po ng pagsubok, mga minamahal. Ang pagpapala, mga minamahal, ay ganito, mga minamahal. Kung tayo magsumikap lamang, mga minamahal, na sumunod, mga minamahal, sa inatasan ng ating mahal na Panginoon, ng ating mahal na pastor, mga minamahal, na sumunod sa kanila, mga minamahal, gaya po ng pagbibigay ng mga ikaputandog, mga minamahal. Darating po yung pagpapala sa atin, mga minamahal, yung Amen. pagsunod, Praise the mga Lord. minamahal, sa inuutos nila, mga minamahal. Hindi po sa pagtataas, mga minamahal, mga minamahal, sa inyong abang lingkod, sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Ang kapurihan lamang ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bawat utusan po ako, mga minamahal, humayo, mga minamahal, sumusunod po inyong abang lingkod, mga minamahal, mamigay na leaflets. Gawin mo yung sasakyan, susunod po ako kahit na meron po akong ginagawa, mga minamahal. Basta mauna ko lamang yung kalooban ng Diyos, mga minamahal. Ang sabi po ng ating beloved ordained preacher, Brother Joe, sama kita sa Surigao, sa Mindanao. Sabi niya, sabi ko, wala pong pag-aalilangan na sasama yung abang lingkod dahil magpapatutuo daw po ako doon. Totoo po, nagpa-testimony po yung abang lingkod doon. Pinagpala naman ng yung abang lingkod. At ngayon, mga minamahal, gawin mo yung sasakyan? Opo, sabi ko naman. Talaga pong sa pagsunod, nandun po yung pagpapala, mga minamahal. Ngayon, magkakaroon po ng kursada sa dako ng kabilang dagat, mga minamahal, at isinasama naman yung abang lingkod, mga minamahal. Pagpapala po yan, pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hallelujah! At pagkatapos po ng mga pagsunod na yan, mga minamahal, ang pagpapalay, umaapaw, mga minamahal, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, kagaya ng pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Ito isang pagpapalang spiritual, mga minamahal, at ang pagpapalang material, mga minamahal, ay dinaragdag ng mahal na Panginoon. Di ko sukat akalain sa pagsunod ko lamang, mga minamahal, ay bigyan na ako ng negosyo yung aking beloved daughter, mga minamahal ng mahal na Panginoon. Negosyo sa palengke, mga minamahal, na kung saan talagang kumikita ito, mga minamahal, na kumita na po kami, nakabili po kami ng 4-wheel, mga minamahal. At
pinagpala din po kami ng dalawang motorcycle na bago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakabili rin po kami ng lupa, mga minamahal. Nagkaroon din po kami ng tindahan, mga minamahal. Ano pang hanapin mo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Mga pagpapalang material, physical at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, yan ay kaloob ng Diyos na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus lamang, siya lamang ang Diyos na totoo na ating pinaglilingkuran. Maraming salamat sa mga lilangisan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating beloved Pastor Will Estrada Alameda, na sa kanila natutunan natin lang kung paano tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, kalulatiran, pagtatakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Brother Joe Tanyedo, at sa pinagpalang patutong niyan. Amen. Kung nakinig tayong mainam sa kanyang patutuo, mga minamahal, ano kanyang patutuo? Kung susunod ka sa kalooban ng ating dakilang Diyos, pagpapalain ka. Kung hindi ka susunod, amen, paalala ang iyong aabutin. Amen? Mas maganda ang sumunod sapagkat pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo po mga minamahal ay tumayo po mga minamahal habang naghahanda po ating pong beloved mga awid, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal, amen, ay manatili lamang po mga nakatayo. Atin po muling samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Ali po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Thankful when I go right to see. Be thankful for the sinners that are faith. Be thankful for that one that are rich. And Jesus is good to me.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot sing. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Praise the Lord. Lord. Hallelujah. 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 You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Praise the Lord. Thank Hallelujah. you, Hallelujah. Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna
just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang grabe pong pagpapala. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na chikiting minamahal. Nandiyan manamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, turuan daw ang bata hanggat sila bata sa dapat nilang lakaran at sa kanilang pagtanda, ito'y hindi nila kakalimutan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakain ng mga bata na magpuri sa Diyos. Hallelujah. Bata pa lamang sila natutunong magpuri. Hallelujah. Kaya kung kayo may mga anak na namahal, hallelujah, ipagamit nyo sila sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit, hallelujah. Ito'y grabing pagpapala po sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na ating matatamasa sa ating mga buhay. Andiyan man mahal talagang grabing kagalakan ng ating mararamdaman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise theOrd. At ako po'y bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Hallelujah. At ganoon din sa pag-aalaala po sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din sa buong pamilya ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. Sa buong angkan ng ating beloved Pastor. Hallelujah. At ganoon din po ako'y bumabati din po sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, Sister Bynes Neer. At ganoon din ako'y bumabati sa ating beloved elders, natin pong kapiling ngayon. Hallelujah. At sa inyo manamahal. Hallelujah. Isang magandang umaga. Ganoon din sa ating mga Facebook followers, sa ating YouTube subscribers. Hallelujah. Tunay po na mahal talagang isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po patuloy makinig sa mga buhay na patotoo na tunay po manamahal talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Sa mga pagpapalang ito nating tinatamasa. Hallelujah. At maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome po kayo sa ating gawain natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ito po pinanungahan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Hallelujah. At patuloy tayo makinig kung meron man tayong mga minamahal na bisita upang patuloy tayong pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon. At inyong makikita mga gawa ng Diyos, mga dakilang gawa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na talagang inyong mapupuri at malulwalhati ang dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa din pagtatagal, atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ang ating beloved Sister Jelly Ferrer. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Lito Mararak. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeda. At lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po'y lubos-lubos pong bumabati ng isang magandang hapon na po sa ating
pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon pong ipinagkalo po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghang-manghang gawa po nila sa amin pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Masariwa ko nga lang po mga minamahal ang akin pong patotoo po mga minamahal dahil nga po malala ko po noon po mga minamahal ang inyo pong abang lingkod kasama po ang akin pong mahal na kapatid po mga minamahal. Kami po ay sinusundo po mga minamahal ng isa pong tricycle mula po dun sa amin pong eskwelahan nung kami po ay nasa high school pa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal habang nasa daan po kami mga minamahal mula po dun sa amin pong eskwelahan papunta na nga po sa amin pong bahay. Sa hindi po inaasahang pagkakataon po mga minamahal habang kami po ay naglalakbay po mga minamahal bigla-bigla pong meron pong tumawid po na baka po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi po yan nakita ng amin pong sundo po mga minamahal ng aming pong driver po nun mga minamahal at yan baka po na nga yan mga minamahal ay amin pong nasagasaan po mga minamahal. Alam niyo po sa sobrang bilis po ng mga pangyayari po mga minamahal halos hindi na nga po namin alam kung ano po yung nangyayari dun sa loob po ng tricycle dahil nga po maalala ko po nun mga minamahal nagkikantuhan pa po kami ng akin pong mahal na kapatid nung mga panahong yon at bigla na lamang po mga minamahal nalaman na lang po namin na sumalpok na po kami dun sa baka po na yan mga minamahal dahil naramdaman po talaga namin na umikot po talaga mga minamahal yung tricycle na amin pong sinasakyan. Alam niyo po mga minamahal, ang tunay na himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ni galos po mga minamahal, ni pasa, wala po Praise kami. the Lord. Kaya Hallelujah, tunay na hallelujah. Ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko nga rin po mga minamahal, dito po mismo yan mga minamahal, nandyan lang po sa tapat po ng ating pong banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung mga panahon po yun, nung pagkatilat ko po ng aking pong mga mata mga minamahal, ang unang-una ko po talagang nakita mga minamahal ay yung sign po natin ay nasa labas po ng ating pong banal na gawain na Jesus saves, Jesus heals. Kaya tunay na ipinagpapasalamat ko po yan sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi nga lang po yun minsan po mga minamahal, makailang beses po yan mga minamahal na kamuntik-muntik pong madisgrasya po mga minamahal. Ngunit ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus tunay nga po hindi nagmamaliw. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po masariwa ko rin po mga minamahal nung ako po ay nasa Maynila pa po mga minamahal. Alam niyo po, kadalasan po kasi mga minamahal yung pasok po namin noon ay umaabot nga po ng gabi po mga minamahal. Minsan po umuwi na po kami mga minamahal mga alas 10 na po ng gabi hanggang alas 11 po ng gabi. At yung amin pong tinutuluyan po doon sa Maynila po mga minamahal, kailangan pa po naming sumakay po ng FX mula po sa amin pong eskwelahan para po maka-uwi po kami doon po sa amin pong tinitirhan. Alam niyo po mga minamahal, normally po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay doon po sa harap ng FX po sumasakay po mga minamahal dahil nga po pag nasa harapan po ng FX parang komportable po yung upo mo po mga minamahal. Ngunit nung gabing po yun mga minamahal, parang parang hindi ko po maintindihan po mga minamahal. Ngunit parang may nag-udyok po sa akin mga minamahal na doon po ako sa likod sumakay. Grabe po talaga kung mangusap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung gabi pong yan mga minamahal, habang kami po babiyahe na po mga minamahal papunta po sa amin pong tinutuluyan, yung amin pong FX na sinasakyan ay tumigil po doon po sa stoplight po mga minamahal. Naririyan nga po na sa di po inaasahang pagkakataon, bigla pong binuksan po, may nagbukas po ng pinto mga minamahal, doon po sa mismong place po mga minamahal kung saan po ako kadalasang umuupo po mga minamahal at bigla pong hinablot po mga minamahal yung bag po na nakaupo po doon sa upuan na yon. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung naiisip ko po mga minamahal, kung doon po ako sumakay mga minamahal, tunay nga po na ako po yung nanakawan po nung gabing yon. Ngunit grabe po mag-ingat ang ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, mga pagkakataon pong yan po mga minamahal, tunay nga po na ipinapaalala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus yung kahalagahan nga po mga minamahal na tayo po'y nananalangin bago po tayo umalis sa ating mga Amen. bahay mga minamahal Praise the dahil naririyan nga po ang pag-iingat na nanggagaling sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise Kaya the Lord. Hallelujah. tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pag-iingat po niya mga minamahal sa amin po mga minamahal dahil nga po
ang akin pong mahal na ina at akin pong mahal na ama po mga minamahal. Tunay nga po na araw-araw po yan silang nagbabiyahe po mga minamahal. Tunay nga po na alam naman po natin na napakadali lamang pong makahanap ng disgrasya sa labas po mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, naririyan po ang pag-iingat niya sa amin pong lahat. Kaya tunay po na grabe-grabing pagpapasalamat po ang akin pong inaalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng pagpapala po mga minamahal. Tunay nga po na kung iisa-isahin nga po mga minamahal, tunay nga po na hindi po tayo matatapos po ng isang buong araw po mga minamahal. Dahil nga po kahit nga po yung hangin na po ating nilalanghap ay libre pong ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya Praise the Lord. tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ipinagpapasalamat ko rin po mga minamahal ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal sa amin po sa ating pong lahat dito ngayong pandemya po mga minamahal. Tunay nga po na napakadali pong mabalot po ng takot po mga minamahal ang ating pong mga puso dahil nga po sa pandemya na nararanasan po natin ngayon. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mula noon hanggang ngayon po mga minamahal, naririto po tayo sama-sama nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Kaya Hallelujah, tunay hallelujah. pong ipinagpapasalamat ko po yan at ang pinagpapasalamat ko rin po ang mga pagpapala po mga minamahal dahil nga po bagamat hindi po karapat dapat po mga minamahal naririyan po ang mga pagkukulang, ngunit patuloy pong nirarapat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang gamitin po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagpapala pong yan at ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved sister Jelly Ferrer sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay man na mahal sa paglilingkod sa Diyos. Hallelujah. Tunay na walang kalugihan. Amen. Grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan man na mahal talagang nakaata na tayo sa mga disgrasya at mga kagaya niyang pagnanakaw man na mahal. Ngunit ang ating dakilang Diyos, andiyan man mahal talagang susuguin niyang kanyang mga anghel manamahal upang pumotekta sa atin. Grabing pribilehiyo yan manamahal na ating matatamasa maging sa kagalingan at patuloy na pagproprovide, hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoon ng lahat ng ating pangailangan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal maging sa ang ating tinatawagan habang naghahanda po ang ating beloved youth and singles choir. Tayo muna itumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang, magpuri sa banal ng harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit pagsaya, kukunin kisap mata sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog Tunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang, magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit pagsaya, tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Tunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Jesus ang Panginoon, ang
Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Say goodbye to inner limitation. You say hello to the God of all creation. There are no limits with you. There are no limits with you. Say goodbye to any limitation. I'm saying hello to the God of all creation. There are no limits with you. There are no limits with you. You're limitless. God is too hard for you. You're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. You're limitless. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. You're limitless. God is too hard for you. You're limitless. Nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. You're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. You're limitless. Praise the Lord, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. My daily deeds ordinarily lose life and soul. My heart begins to bleed sensitivity to Him is God. I've run the race, I set my face and faced a shattered soul. But the gentle arms of Jesus warm my hunger to behold. I want to know You, deeper than my soul. I want Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. ang buhay ko ay nalugmok Praise the Lord, praise the Lord. sa karumihan at ang isipan ng hinalog ng kamunduhan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nooy naramdaman ang tawag na kaligtasan sa pag-ibig ni Jesus. Ako'y kanyang natagpuan. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah.
Yan ang nais ko. Makilala ka. Nalulusan ay akingan. Lagi ko dalangin ang puso mong kalooban. Sana'y malaman maunawa. Yan ang nais ko. Ang Diyos ang makilala ka. Malulusan ay aking tangan. Lagi ko dalangin ang puso mong kalooban. Sana'y malaman maunawa. Nalulusan ay aking tangan. Lagi ko dalangin ang puso mong kalooban. Sana'y malaman maunawa. Yan ang nais ko. Ang Diyos ang makilala ka. Nalulusan ay aking tangan. Lagi ko dalangin ang puso mong kalooban. Sana'y malaman maunawa. Yan ang nais ko. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang nakilala ka muna. Ang nakilala ka Praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Siya hindi nagkakait ng mga mabubuting bagay. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti po ng ating Diyos. Hallelujah. Dahil sa tuwing tayo nagpupuri, hallelujah, nagbibigay papuri sa Diyos, kanyang ibinababa ang kanyang dakilang presensya, hallelujah. Tunay man mahal na talagang ito ay higit pa sa salapi man mahal sa kayamanang material, hallelujah. Ito ay grabing kagalakan na pagpapalang spiritual. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ito ay hindi mabayaran ng salapi, hallelujah. Ang ganito ang ating nararamdaman man mahal ang dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. Patuloy po tayo makinig ng mga ating mga pinagpalang kapatid. Hallelujah. Upang lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ating pong tinatawagan ng ating beloved Sister Irene Servan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Beloved Brother Alito Mararak. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Sorry po, ating beloved Brother Alito Mararak. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakilat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako din po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor
Wildy Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako bumabati po ng magandang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil dati-rati po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa totoong gawain ito natin pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po napakagulo po na aming buhay, mga minamahal. Andiyan po ng aming pong beloved na ama, mga minamahal. Talamak po na manginginom sa aming lugar. Wala pong araw yun na hindi po yun umuuwing lasing, mga minamahal. Andiyan po, sa sobrang takot po namin sa Kanya, andiyan po na kami po yung tuwing uwi po yan, mga minamahal, kami po yung nagtatago sa ilalim ng papag. O kaya nagtutulog-tulugan na po kami, mga minamahal, o kaya lilipat po kami sa kapitbahay, mga minamahal, hanggang sa sila po'y makatulog na. Doon pa lamang po kami lalabas at kakain, mga minamahal. Andiyan po na talaga pong napakagulo po namin buhay, mga minamahal. Andiyan po na dumating rin po sa point, mga minamahal, na muntik-muntikan na rin pong kami rin po ay matawag na isang broken family. Ito po hindi ito po hindi pinahintulutan natin pinakamamahal na pa Jesus dahil year 1995 po nung kami po isinama po ng aking pong beloved na uncle dyan, na dumalo dyan po sa dako po ng Central 1. Andyan po na talaga pong napakabuti natin pinakamamahal na Jesus sa patuloy na paglilingkod, pagdalo, mga minamahal. Andyan po na kami po pinagkalooban ng peace of mind, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, na bagamat po that time kami po dumadalo hanggang sa kami po nagkaroon po ng mga sari-sariling pamilya. Andyan pa rin po ang aming pong beloved na ama, bagamat po dumadalo po kami dyan po na hindi po sa pagpapababa po sa kanila. Andyan po na sila pa rin po umiinom, mga minamahal. Andyan po na dumating sa point, sila po pinalalahanan natin pinakamamahal na pa Jesus year 2015 po, mga minamahal, January 1 po yun, mga minamahal. Sila po nakaramdam ng matinding pananakit po ng kanilang dibdib. Andyan po na talaga pong itinakbo po namin sila dyan po sa ospital. At ang sabi po ng doktor, talaga pong sila po may sakit sa puso, mga minamahal. At that time lang po namin nalaman na may sakit po pala sila sa puso, mga minamahal. Andyan po na sinabi po ng doktor na sila po kailangang ipa-confine dahil sila po namimilipit po talaga sa sakit, mga minamahal. Subalit, andyan po sila po ang aking pong magulang, aking pong nanay at beloved nanay at tatay. Andyan po sila po dumiretso po dito sa pastoral at sila po nag-alay ng ayuno. Andiyan po na instant po sila pinagaling ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Praise the Lord, hallelujah, po, mga hallelujah. minamahal, na tinanggal po na ating pinakamamahal na pa Jesus ang kanilang bisyo, mga minamahal. Andiyan din po, mga minamahal, may share ko din po, mga minamahal, nung ako po'y 16 years old po nun, mga minamahal. Andiyan po na ako po'y nakaranas ng matinding karamdaman. Andiyan po na halos isang buwan po akong nakaratay, mga minamahal, at halos hindi po makatayo dahil naging on and off po ang aking lagnat, mga minamahal. Andiyan po ang pagsusuka, andiyan din po na pasintabi po sa mga kumakain, andiyan po na ang aking pong ihi, mga minamahal, kung yung kulay po ng Coke na soft drink, ganun na ganun po ang aking ihi, mga minamahal. Subalit napakabuti na ating pinakamamahal na pa Jesus. Wala pa akong ginamit na gamot. Kami lamang po ay nanampalataya at nanalangin sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Ako po'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord, na pa hallelujah, Jesus. hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pa Jesus dahil andyan po na aking pong beloved na panganay na anak, mga minamahal, nung pinanganak ko po yan, andyan po na nakabalik ko po yung kaliwang paa niya, nakaganyan po yan, mga minamahal. Andyan po na siya rin po ay may neonatal pneumonia, mga minamahal. Andyan po na in-advise po ng pedya, mga minamahal, na siya po'y aming ipatingin dyan po sa orthopedic center dyan po sa Dagupan. Subalit sa kakulangan po ng pinansyal, dahil nga po halos buwan-buwan po yan, mga minamahal, na lagi pong nagkakasakit, mga minamahal. Ang dami pong bawal sa kanya, bawal ang powder, bawal ang mga mababaho dahil nga po na lagi po siyang inuubo, mga minamahal. Andiyan po na napakabuti natin pinakamamahal pa Jesus dahil hindi po nagsawa ang aking beloved na ina na ipaalala po sa akin na sabi niya, dumalo ka na, alalahanin mo ang bawat himala at kabutihan ng ating pinakamamahal pa Jesus sa ating buhay. Praise the Lord. Andiyan po na, ako po'y dumalo, mga minamahal, bagamat po that time ako lamang po'y naging Sunday Christian lamang po nun, mga minamahal.
tuwing after po ng service, after ng closing prayer, lagi po ko po siyang pinapalian sa harapan, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ito ang kaliwang papo niya na nakabalik ko, mga minamahal, ito po inunat ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Praise At the siya na Lord. rin po Amen. ginagamit Praise the Lord. bilang isang children's choir. Andyan din po mga minamahal, ako po din po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil po mga minamahal, saan naranasan po natin itong pandemic, mga minamahal, isa rin po aking beloved husband na nawalan po ng trabaho. Nandiyan po na talaga pong sobrang pag-aalala po namin, mga minamahal. That time po mga minamahal, talaga pong baby pa lamang po ang aming beloved na bunso po nun, mga minamahal, na sabi ko sa aking beloved husband, saan tayo kukuha ng ating pangangailangan, ang gatas at diaper ng ating anak. Ganyan po lagi sinasabi ko, mga minamahal. Subalit, sabi po lagi po ng aking ina, walang imposible sa mahal na Panginoon. Sabi niya lagi, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na kami lamang po yung nananampalataya sa ating pinakamamahal na po. Andyan po na ang ating pong mahal na Panginoon, ang ating pong great provider, mga minamahal. Amen. Dahil pinagkalubuan niya po kami ng negosyo, mga minamahal, na magpasa hanggang ngayon ay ito po ay aming pinagkakakitaan, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan Praise the Lord. sa ating Hallelujah, pinakamamahal na hallelujah. Jesus. At hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Irene Servan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay man na mahal talagang sa ating paglilingkod. Grabe ang mga pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Lalo na tigit kung ikay mananatiling tapat. Hallelujah. Tapat ang Diyos man na mahal. Tunay na ikay pagpapalain lahat ng hipuin ng iyong kamay man mahal. Ito'y pagpapalain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya sila nagpatuloy tatamasa ng mga negosyo. Hallelujah, dahil sa kanyang patuloy na pagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At I'm sorry po, mahal na kapatid, sa aking isang pagkakamali ko po, manamahal. At akin na pong binibigay ang lubos sa buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Lito Mararak. Amen, praise the Lord. Tito Malman. Amen. Tito Mararak. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At sa unang paggalang, pagbati sa ating minamahal na ginagalang na pastor, Wildy Estrada Almeida, good po sa ating assistant pastor, Lina C. Almeida, mga beloved preachers, mga awit, at magandang umaga po sa ating mga kapatiran. Praise the Lord po. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa kanyang pagliligtas sa akin dahil po sa aking trabaho na ako'y naaksidente at sa dakilang pag-ibig niya at pagmamahal sa kanyang mga anak, ako'y iniligtas niya sa kanya sa kagipit at kamatayan. Mga minamahal, nung ako'y nagtatrabaho at bilang isang maintenance, nagpulat kami ng screw na malaki sa patching blunt na ginagawa namin na dahil sira na po. At ang nangyari, inalis namin yung mga dapat alisin, mga screw sa ilalim dahil yun ang dapat na palitan. Subalit sa hindi inasahan mga minamahal, yung screw na yun, pagtanggal ko ng chin block, mga minamahal, at biglang bumulusok mga minamahal, at ako'y nasakit sa aking hita. At bumagsak po ako mga 3.5 meters. Pagbagsak ko mga minamahal, parang blackout na rin ako, hindi ko malaman kung buhay na ako at mayroong lumabas sa aking bibig na pinakamahina na nagsambit na
In Jesus' name, hanggang sa nakarecover po ako mga minahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hanggang sa minamahal, dila ako sa ospital at inoperan ako. Pagdating po ng operasyon, medyo may problema hanggang sa natuloy po. At dakila ang ating mahal Panginoon Isus at siya lahat ang nag-provide ng aking gastusin doon, mga minamahal. At akala ko mga minamahal, nung pagbagsak ko, hindi ko na alam kung ako'y mabubuhay dahil talagang hinahabol ko na rin ang aking hininga. Subalit sa unang dalangin ng ating mahal na pastor, inabot ako ng kanyang panalangin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa nakarecover ako at sabi ng siyensya, may katagalan po ang aking pa para makarecover at makalakad. Hanggang ngayon, mga minamahalan, ang gabay ng ating mahal Panginoon, hanggang ngayon, nakailalakad ko na mga minamahal. At hanggang ngayon, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bukod Praise yan the Lord. mga minamahal, a year ago, nagkaroon din ako ng aksidente. Ito'y talagang paalala siguro ng ating mahal Panginoon sa aking mga pagkukulang. At magpapasalamat ako sa ating mahal Panginoon Jesus at andyan pa rin ang kanyang paggabay. Ako'y nag-akit kami po mga minamahal ng kurinti at pagdating sa taas, mga 25 feet, nahawakan ko mga minahal yung live wire. At mga ilang seconds na yun, talagang nanginginsay na ako. Hanggang sa may lumabas naman sa aking tinig na napakalakas daw ng nagsabing, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah. Nagulat yung aking kasamahan na akala ko'y mamamatay na at malalaglag doon sa aking kinalalagyan. Subalit nakila ang Diyos, mga minamahal. Andyan yung paggabay niya. Nung pagsangbit ng lumabas sa aking bibig na Hallelujah, praise the Lord, yung kurinti mga minal biglang tumalsik sa aking kamay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. At sinabi ng aking kasama na pagdating sa baba, sabi sa akin ng kasama, tinanong sa akin kung ano yung sinabi ko dahil ibang lahi yun. Sabi ko yun ang turo ng aming pastor na Amen. Praise the Lord. pagka nasa kagipitan yung dapat magbigkasin. Subalit, nung nakita niya na gano'n ang nangyari, parang iba ng paningin sa akin. Dahil akala nila malalaglag ako sa taas. At hanggang sa pag nakikita ko ng kasama ko yon, tawag nila sa akin doon puro hallelujah na. Kaya hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat Praise pa sa iyong pagliligtas. Amen. Praise Dakila the ka o Diyos. Hallelujah. At dito lang muna mga minamahal, ang kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay pa minamahal. Hallelujah. Yan ang kabutihan ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Nagrabing pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Dahil tayo tinuruan ng ating beloved honorable pastor ng mga makapangyarihang salita. Hallelujah. Na talagang yung hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang kapag tayo nasa kagipitan. Hallelujah. Tunay minamahal. Andyan ang pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palapakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil yan ang tinuro ng ating beloved honorable pastor. Hallelujah. Yan ang kabutihan po, minamahal, ng ating ministeryong kinabibilangan, minamahal. Dahil merong tao at lingkod ng Diyos na nanalangin sa atin araw at gabi, minamahal. Talagang hindi nila pinagkait ang patuloy na pananalangin kabilang ng mga manggagawa, minamahal. Hanggang madaling hapon, gabi, madaling araw, minamahal, sila dumadalangin para tayo tugunin at iligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na po totoo. Tinapong tinatawagan ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoong lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Doble Hallelujah. galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at aking din pong binabati ang kanilang mga beloved children po, mga minamahal sa lahat pong nanonood ng live webcast sa viewer po sa Facebook po, mga minamahal. Gayun din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga beloved elder, gayun din po sa ating sa inyo po mga minamahal, hallelujah, sa pangunguna po ng ating beloved hallelujah, praise the Lord, sa pangangasiwa po ng ating beloved Lord and Preacher Kuya Boboy, gayun din po sa kanilang anak po mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Ako'y binigyan ng pagkakataon, mga minamahal, gintong pagkakataon upang makapagpasalamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat hindi ako karapat dapat na tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal, sapagkat ako isang hallelujah, makasalanan, mga minamahal. Mga minamahal, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Hanggang sa ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, talagang hinanap ko ang banal na gawain, mga minamahal. Matagal din akong nanood sa TV program, mga minamahal. Hanggang sa ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus, talagang nahanap ko ang banal na gawain, mga minamahal. Dati dyan sa Lukban, mga minamahal, unang dalo ko po, mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo agad, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga minamahal, hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, dala ng kabataan, mga minamahal, talagang ako'y napaiwalay din, mga minamahal, agad, mga minamahal. Hanggang sa nandiyan, natutong magbisyo, mga minamahal, natutong uminom ng alak, gumamit ng marijuana. Hanggang sa ako'y nakapagtrabaho, mga minamahal, sa ibang lugar, mga minamahal, talagang aking bisyo, talagang yan ay natagdagan, mga minamahal. Ako'y natuto rin na gumamit ng tinatawag na shabu, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Narito sa inyong harapan, mga minamahal, talagang ako'y binago na ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang pagbabago sa akin, mga minamahal. Saganang sa akin, mga minamahal, talagang hindi ko kayang magbago, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Gayun din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Nung ako'y dati, mga minamahal, nung ako'y napahiwalay, mga minamahal, nandyan ang mga disgrasya, mga minamahal. Naranasan kong aking motor na dinadrive, mga minamahal, talagang yan ay sumalpok sa tricycle, mga minamahal. Pero sa kabagal lamang na mahal na Panginoong Hesus, bagamat nung time na yan ako'y napahiwalay, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung time na ako'y napahiwalay, talagang dati nung kami mag-iinom, talagang maghanap pa kami ng pag-iinuman, mga minamahal. Kami magmumotor, talagang ilang beses akong sumimplang sa gitna ng kalsada, mga minamahal. Talagang nandiyan pa rin ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Hesus, bagamat ako'y napaiwalay. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya pinapasalamatan ko yan sa kanya, mga minamahal, ating pinakamamahal na Hesus. Gayun din, pinapasalamatan ko aking pinakamamahal na Hesus nung time na ako'y napaiwalay, mga minamahal. Talagang kami napunta sa dako ng dagupan, mga minamahal, upang kumuha ng drugs, mga minamahal. Talagang pagpasok namin sa isang iskinita, mga minamahal, talagang yan ay tinutukan kami ng sumpak, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Hesus, mga minamahal. Ako'y kanyang pinag-ingatan, kaya pinagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na mahal na Panginoong Hesus sa kanyang pag-iingat, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Dati nung bago ako magbalik loob sa mahal na Panginoong Hesus, talagang may iniinda akong nararamdaman, mga minamahal, sa tagiliran, mga minamahal. Talagang gawa ng siguro ng pag-iinom, paggamit ng drugs, halos hindi na kumakain, mga minamahal. Talagang ilang buwan kong inindayan, mga minamahal. Pero napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Talagang ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Hesus, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Hesus. Gayun din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Nung itong pandemic na ito, mga minamahal, isa rin ako sa na-lay off sa trabaho, mga minamahal. Talagang isang buwan din akong nawalan ng trabaho ng, mga minamahal.
Bali, yung kasama ko yung nilagay dun sa dati kong trabaho, mga minamahal, yan po yung kasama ko talagang matagal na compare sa akin, mga minamahal. Talagang isang buwan akong nawala, mga minamahal, ng trabaho, pero napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nung araw ng banal na gawain, mga minamahal, may nag-text sa akin ang aming HR. Sabi niya sa akin, mga minamahal, mag-ready daw ako. Talagang nagpasalamat ako, mga minamahal. Gayun din, ang pangalawang text niya, mga minamahal, talagang pinapapasok niya na ako, mga minamahal. Ang nali-off, mga minamahal, yung mas matagal sa akin, mga minamahal, na ilang taon, mga minamahal. Ang kinontinuous, mga minamahal, ako po, mga minamahal, kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Magtiwala ka lang, mga minamahal, hindi ka niya pababayaan, mga minamahal. Hallelujah. Gayun din, mga minamahal. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang sa trabaho, mga minamahal, talagang nire-require ang no vaccine, hindi ka makakapasok sa pinagtatrabahoan, mga minamahal. Talagang mga minamahal, talagang pinaglaban ko aking pananampalataya, mga minamahal. Bagamat pinapapasok man ako, mga minamahal, talagang halos linggo-linggo akong nagpapaantay din, mga minamahal. Talagang mabigat sa bulsa, mga minamahal, pero ako'y nanampalataya sa mahal na Panginoon Hesus na hindi niya ako pababayaan hanggang sa, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, nakakapasok pa rin ako sa aking pinagtatrabaho na ngayon talagang hindi na ako hinahanapan ng antay din, mga minamahal. Kaya manampalataya ka lang sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hindi kanya pababayaan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Sander de los Santos sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay man na mahal, talagang grabe magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga tinamasa nating grabing pag-iingat, pagpapala. Ngunit kapag dumating yung punto man na mahal na tayo tumalikod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi nga ng Biblia, nagiging malala pa ang sitwasyon ng isang Kristiyano man mahal nung siya unang makakilala. Sabi nga, ang isang masamang espiritu na umalis man mahal, ito'y mag-aakay pa ng 7 mas higit pang mas masama. Kaya tingnan natin mahal na kapatid, hallelujah, talagang naragdagan pa yung kay mga bisyo na kanyang ginagawan mahal. Ngunit napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Dahil siya'y patuloy pa rin, ginabay, binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon ay Diyos na mahabagin at Diyos na maibigin, hallelujah. At patuloy na nag-iingat, nagpoprotekta, at sa kanyang araw-araw na buhay minamahal, patuloy na nag-iingat sa ating mahal na kapatid, sa kanyang patuloy na paglilingkod, taglay pa rin niya ang kainitan sa mga oras na ito sa pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At mga minamahal, tayo po tumayo, mga minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Bago natin awitin ang huling awitin natin, minamahal ang mga awit, maminamahal. Tayo muna magsidalangin na may pagsisisi. Humingi tayo ng tawad sa ating mahal na Panginoon upang ating maramdaman ang kanyang napakatamis na bisisa. Yakin at mapagpagat namin, Ama, Diyos namin sa langit, amin napakabait at may kamamahal na Panginoon Jesus. Hindi sa hapong ito. Narito kami, mga tunay na mga anak, nagpapakumbaba, nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Inisi mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, bago sa krus sa Kalbaryo. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon, ibuhos mo na masagana yung Santo Espiritu sa aming kalagitnaan. Habang kami sinasaway, amanin mo na hadlang kasal in the mighty name of Jesus. Amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Panginoon, tulungan mo ako sa aking paglalakbay. Tulungan mo ako sa aking kahinaan. Ikaw lamang ang aking kalakasan. Panginoon, ikaw lamang. Hallelujah. Panginoon, ikaw ang Diyos na gumagabay sa aking buhay. Ikaw ang may hawak ng puso buhay ko. Ikaw lamang ang tanging mahal ko, Panginoon. Ikaw lamang pag-ibig mo ang sasahigan ko, Panginoon. Paghawakan mo ako, pag-ibig mo ay ingatan ko upang hindi na mawalay sa'yo, Panginoon. Dahil buti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Panginoon, kahit na minsan
ika'y aking nasasaktan. Yes, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako sa Yes, aking Jesus. kahinaan. We truly needed you, Lord. Ikaw lamang ang We needed you, aking Jesus. kaligtasan, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Pag-ibig mo ang siyang kandigan ko, Panginoon, panghawakan mo ako. Pag-ibig mo ay ingatan ko upang hindi na mawalay sa'yo, Panginoon. Ay buti mo. Panginoon, Patuloy natin sambahin ang ating mga Panginoon, minamahal. Let us worship the Lord from the bottom of our heart. Hallelujah, hallelujah. tulungan mo ako. Kailangan natin ang ating mahal na Panginoon. Kailangan natin kailangan napakatamis sa presensya. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, oh God, hallelujah. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ibig mo ang siyang sandigan ko, Panginoon, panghawakan mo ako. Pag-ibig mo ay iingatan ko upang hindi na mawalay sa'yo, Panginoon. Pag-ibig mo ang siyang sandigan ko, Panginoon, panghawakan mo ako. Pag-ibig mo ay iingatan ko upang hindi na mawalay sa'yo, Panginoon. Ay buti mo. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you all. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there'll be some wicked ways in me. Lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there'll be some wicked ways in me. Oh, lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways everlasting. Oh, thank you, thank you,
I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart that to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you po, maminamahal. God bless you, choir. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus sa minsanan pang pagkilos sa ating kalagitnaan. Yan, maminamahal na matanda. Talagang grabing biyaya ang ating tinamasa. Mga pagpapalang hindi mababayaran na salapi, maminamahal. Amen. Amen. Purihin natin Diyos sa buhay at tayo po'y tuloy-tuloy na maminamahal. Ngunit bago po ang lahat, ay binabati ko po ang ating minamahal na mga kapatiran, ating kapiling sa kasalukuyan. Patuloy na ipinagtatrabaho ang ating mga kaligtasan. Amen. At we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang minamahal, butihing mga anak, mga apo at mga manugang. At sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, minamahal na mga bisita, kung mayroon po tayong mga bisita sa hapong ito, narito po tayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang ating po mga webcast viewers sa YouTube at sa Facebook, magandang hapon na po. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At patuloy tayong maminamahal, andito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay ng ating kasapong bahagi at handog. Palagi po natin itong ipinapaliwanag upang huwag makaligtaan, palagi pong mapaalalahanan ang mga anak ng Diyos. Tulad ng sinabi po ni Deuteronomy, chapter 11, verse 26, 27, and 28. Sinabi po rito, behold, I set you before this day a blessing and a curse. A blessing if you obey and a curse. A blessing if you obey the commandment of the Lord your God, which I commanded you this day, and a curse if you will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day, to go after other gods which you have not known. Ito maminamahal, atin lamang nilalahad ang mga nilalaman ng banal na kasulatan upang ang mga anak ng Diyos ay mapaalalahanan. Ano po itong sinabing pagpipilian ng mga anak ng Diyos? A blessing and a curse. Ang sabi rito, a blessing if you obey and a curse if you will not obey. Ito pong sinabi rito ay ito pong ating pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Sinabi po ng Leviticus 27, talatang 30, and all the tithes of the land, whether of the seed of the land and of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. Ito maminamahal, ang atin daw pong ibibigay ay yung pong ating mga ikasampung bahagi at handog, yung tithes and offerings. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dito nga sa Malakay, talagang nakipagtalastasan ang tao. Dito sa Malakay chapter 3 verse 8, mga minamahal, nakipag-usap ang tao sa Diyos. Sinabi rito, mga minamahal, will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye see wherein have ye robbed me? In tithes and offerings. Tingnan niyo po, nakipagtalastasan ang tao. Saan daw naturingan ang taong magnanakaw? Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa inyong mga ikasampung bahagi
at mga handog. Alam niyo, maminamahal, ang ministeryong ito ay napakatapang na ipinapangaral, hayagan, huwaran, maging dito man sa telebisyon, sa radyo, sa webcast, ito man maminamahal sa YouTube, upang mabuksan na po ang mga kaisipan ng ating minamahal na mga kababayan, minamahal na mga kapatiran regarding the tithes and offerings, na ang lahat ng mga tao maminamahal, ang sabi ng Ecclesiastes 5:19, kung atin munang mabasa ito maminamahal upang kayo po ay wag magtatanong kung bakit kailangan talagang ipaliwanag ito pong pagbibigay na ito. Ang sabi po dito sa 19 po ng 5 na Ecclesiastes, every man also to whom God hath given riches and wealth, and have given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor. This is the gift of God. Excuse me po. Ang sabi rin ko sa ating binasang talata, kunin lamang ng tao ang kanyang parte. May parte po ang mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Ano mang mayroon tayo, mayroon pong kabahagi ang ating Diyos. Hindi po atin lahat yan. Dahil kung inyo pong iisipin, sinong nagbibigay sa atin ng kalusugan? Sino nagbibigay sa atin ng kalakasan? Sino po minamahal nagbigay sa atin ng hangin para libre tayong makahinga? Sino pong nagbibigay sa atin ng araw para yung lahat ng ating mga tinanim, yung nangailangan ng araw ay makinabang sa araw? Sino pong nagbibigay ng ulan? Hindi po kaya ng tao yan. Ang Diyos po ang may akda ng lahat ng bagay na aking binabanggit. Kaya naman, maminamahal, para sa ating kaalaman, ang Diyos ay may parte sa lahat ng ating tinatangkilik. Ikaw man ay ipinanganak na mayaman, ikaw man ay pinanganak na mahirap. Lalo na bilang mga tunay na mga anak ng Diyos, tayo po'y maging masunurin sa pagbibigay na ito ng ating ikasampung bahagi tandog, dahil dito po nakasalalay ang pinangako ng mahal na Panginoon na triple blessing. Nandyan po yan sa 3 John 1:2. Ang sabi po ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlo po yan. Pagpapalang, palusugin, palakasin ang iyong pisikal na pangatawan. Pagpapala na ang iyong bulsa ay hindi maaalisan ng anumang bagay kung ikay maging matapat, at may katiyakan ang iyong kaligtasan, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, maminamahal, ipinapaliwanag ito tuwing tayo magkaroon ng gawain. At kapag hindi ito, maminamahal, ipaliwanag, doon sa ibaba, kung ating basahin ng mainam itong Malakay chapter 3, ipagpatuloy natin ang basa. Diyan sa 9, sabi diyan, ye are cursed with a curse, we have robbed me, even this whole nation. Pagdating ng 10, ang sabi diyan, bring ye all the tithes into the storehouse, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. And prove now herewith, sabi ng Malapin, for I will open you the windows of heaven. Buksan niya ang dungawan sa kalangitan, at ihulog ang masaganang pagpapala na wala ng sapat na silid na kalalagyan. At ang sabi ng ating mahal na Panginoon, sasawayin niya ang mga mananakmal. Hindi sisirain ang iyong mga negosyo, hanap buhay, mga karamdaman, malayo tayo sa karamdaman, iniingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Maging itong COVID-19 na ito, napatunayan po natin, maminamahal, palakpakan po natin ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord. For more than 2 years, tayo po'y nagtatamasa ng kasaganaan ng kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon. Anong ating may gaganti dito, maminamahal? Tuparin daw natin ang kanyang pinag-uutos. Dahil sa mga hindi tumutupad, maminamahal, bagamat dumadalo ka sa tunay na gawain ng mahal na Panginoon, nakapagpupuri ka, nakapanalangin ka, ngunit binabaliwala mo itong pagbibigay. Kapag ito'y pinaliliwanag, tinalikuran mo, ikaw ay pupunta kung saan-saan, sa ating mga CRs o sa ating pong mga sasakyan, kung saan man tayo naroon. Alam niyo, maminamahal,
kapag binabaliwala natin ito, mabuti pang sabi ng banal na kasulatan, hindi mo nalalaman ang katotohanan dahil pagkatapos ng nalalaman mo ang katotohanan ay talikuran mo lang. Itong pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog ay tungkulin ito ng mga Kristiyano. Kaya nga ang ating minamahal na mga kababayan, ating pinangaralan. Kung ikaw na Kristiyano, pinangaralan, hindi ka tumutupad, paano ka tawaging Kristiyano? Paano natin mahikayat itong ating minamahal na mga kapwa Pilipino, kapwa tao? Kaya nga ipinaliwanag ito ng mainam para magiging huwaran ang mga Kristiyanong tunay. Sino po ang nagpapatunay? Mga patotoo ating naririnig. Sila maminamahal nung araw ay nakapagtapos ng mga 4 na taong kurso, 5 taong kurso. Yung iba pa, mga abogado, mga doktor. Ngunit hindi sila nagtatagumpay sa kanilang propesyon. Nagnegosyo sila, naghanap buhay sila. Talagang hindi sila pinalalago. Nalaman nila ang sikreto ng pagpapala na sila'y pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Nasa paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Alam niyo maminamahal, nakita nila ang sikreto, nagbigay sila ng may katapatan. Yung bangkarutin nilang negosyo, inahon, binangon ng mahal na Panginoon, binigyan sila ng heavenly wisdom, knowledge, understanding, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi nga, marami pong nagsasarang negosyo, pero marami namang nagbubukas dahil ang Diyos ay maraming binubuksang mga dungawan sa kalangitan para ihulog ang masaganang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan ayon sa kanyang mga salita. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan sabi nila, maminamahal, wala na kaming pag-asa. Pero buhay ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung kami nagtapat, inahon ang aming negosyo. Binangon ng mahal na Panginoon. Pinagpala kaming lubos. Dati-rati, over po ang qualification ng kanilang mga kurso para pumasok sa trabaho, para lang makapagtrabaho dahil hindi na sila tinatanggap. Walang tatanggap sa kanilang trabaho. Pero nung kanilang makilala ang mahal na Panginoon sa ministeryong ito, ang sabi nila, pinakikinggan namin ng susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng may katapatan. Ang sabi nila, maminamahal, first fruit offering, unang sahod, binibigay nila sa gawain ng mahal na Panginoon. Nandyan po yan, maminamahal, sa Proverbs chapter 3 verse 5. Parangalan mo ang ating Diyos sa lahat ng iyong tinatangkilik. Tapat ang Diyos na sa iyong pagpaparangal sa Kanya, pasaganain Kanya. Sabi ng Biblia, lahat ng hipuin na iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, ang sabi nila ngayon, mula nung kanilang magawa ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi na nila inaasahan mga bonus ngayon, maminamahal. Inilalagay sila sa isa mga matataas na pwesto. Hindi lang maminamahal sa mga pribado, sa ating gobyerno, maminamahal, inilalagay sila. Yung ating mga kapatiran dyan sa Middle East, maminamahal, nadatnan ng mga mangangaral, na challenge sila 50% giving, kalahati sa kanilang mga sinasahod ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Nang kumasa ang ilan, maminamahal, napatunayan sa mga kumakasa, napatunayan sa nakikinig at ginagawa itong ating challenge na ito, na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Alam niyo, maminamahal, nung ginawa nila, mga ordinaryo lamang silang manggagawa, ginawa silang manager, ginagawa silang supervisor ng ating mahal, pinagkatiwalaan ng may-ari ang kanilang pinagtatrabahuan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung ating susundin ang mga bagay na ito, maminamahal, wala pong nalulugi. Lahat ay nakikinabang at pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mayroon tayong nanay. May dala-dala siyang tithes and offering, nilagay na, inipit na sa kanyang Biblia. Hindi niya naibigay, maminamahal. At nagkataon na para bang sinasadya. Pag-uwi niya, maminamahal, na ngailangan sila ng pambili ng pampatay ng mga insekto sa kanilang itinanim na mais. Ginamit niya. Nung ginamit niya ito, maminamahal, akala niya walang paalala. Akala niya, maminamahal, hindi siya paluin ng mahal na Panginoon. Ilang araw lang, linggo,
Mating ang buwan, ayan na, pinasok niya sa ospital. Nagkasakit siya maminamahal na hindi alam ng doktor anong kanyang sakit. Nilapatan ng gamot, walang kagalingan. Tinanong na siya ng kanyang mga anak, ano ang kanyang pagkukulang, bakit? Grabe na kanyang karamdaman, 1 buwan na, hindi pa gumagaling. Sabi niya, alam ko na, yung sinasadya kong kasalanan, pinakialaman ko yung aking tithes and offering na gamit namin pang-spray doon sa ating mga pananim. Ang sabi na kanyang mga anak, maminamahal, bayaran mo yan ay, umuwi ka, pinauwi dito, nag-attend ng ating overnight prayer. Pagdating dito, binayaran niya, may kasama ng tubo dahil sa ating binasang kanina sa Leviticus 27:30 hanggang 33, kapag napakialaman mo yung tithes and offering mo, hindi mo na ibigay, dagdagan mo ng 5% yan. Andiyan sa Biblia. Nung ginawa niya maminamahal, pagkatapos nating overnight prayer, nung binigay niya na yung utang niya, plus dagdag niya, umuwi siya naglakad, parang walang nangyari, pinagaling na siya ng ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, namamalo ang mahal na Panginoon. Pero kung ikaw ay Kristiyano na mula nung ikay maging Kristiyano, wala kang natatandaang pinalo ka dahil hindi ka nagbibigay ng ikabutandog, tanungin mo sarili mo kung Kristiyano ka ba talagang totoo. Baka hindi ka Kristiyano. Baka yung bautismo mo ay nabautismohan ka, nakataas yung kamay mo, kaya hindi mo na ibigay yung ikaputandog mo. Hindi mo na binibigay dahil hindi ka naman pinapalo. Baka kailangan magpabautismo ka na ilubog talaga yung buong pagkatao mo para sumunod ka na sa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito maminamahal, talagang paalala po para sa ating lahat. Yung ating isang kapatiran din sa dako ng Butuan City, grabe yung karamdaman niya, emphysema. Pinaganda lang, pero sakit sa baga. Wala nang baga. Grabe yung karamdaman niya. Na-save ng ating krusada. Unang crusade, 1992. Mayroon siyang maintenance, maminamahal, weekly. Mahigit 2,000. Nung marinig niya ang pagpapala, maminamahal ay ang susi ng pagpapala, kagalingan ng karamdaman, kalutasan ng mga problema sa pagbibigay ng may katapatan. Hindi na sa bumili ng gamot. Yung kanyang maintenance, ibinigay niya sa gawain ng mahal na Panginoon. Nung kanyang ginawa ito, maminamahal, hinanapan siya ng mga garapa, ng mga gamot, mga pakete ng kanyang mga anak. Nung tinanong siya, lumaban siya, ang sabi niya, mayroon akong manggagamot, higit pa diyan sa gamot na binibili ko. Huwag na kayo mag-alala dahil yung maintenance sa inyong binibigay sa akin, binibigay ko diretso sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, pinalaon ang kanyang buhay, pinabhaba ang kanyang buhay, gumaling siya sa kanyang karamdamang emphysema. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nagpaluto siya, maminamahal. Grabe ang sabi niya, hindi ako makapaniwala dahil sabi ng doktor sa kanya, 2 years to live. Pero mga 2 years to live na lang siya. Pero nung aming sinubaybayan ang kanyang buhay, inaabot pa siya ng 6 na taon. Tuloy-tuloy ang pagpapala na kanyang tinamasa galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya ang ating mahal na Panginoon na mamalo, yan, nagpapaalala yan. Kung wala kang paalala, dahil nagmamalaki ka, hindi ka naman nagbibigay, hindi ka pinalalahanan, ang tanong dyan, kung Kristiyano ka bang totoo? Dahil ang mga Kristiyanong totoo, ang para sa mahal na Panginoon, 10 bahagi tandog, binibigay nila yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Ano po yan? Sa bawat 10,000 na kanilang tinatanggap, 2,000 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa bawat 100 na kanilang tinatanggap, ang 20 pesos po diyan ay para sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Sumasahod sila ng 1,000, isang araw, 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng pastor na totoo, ang ating dearly beloved evangelist, ang huling propeta na sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan mo ang utos ng Diyos, pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta ng mahal na Panginoon. Sabi ng propeta ng mahal na Panginoon, ating minamahal na pastor, yung 20% na pagbibigay ay sa mga baguhan lang yan. Ibig sabihin, mula nung ikay maging baguhan, nagbibigay ka na ng 10 bahagi handog, 20%. Pero kung ikay matagal na Kristiyano, bumilang ka na ng 1 taon, 2 taon, 3 taon, 5 taon na, 10 taon ka na, lagpas na sa 20% ang iyong pagbibigay. Kaya, walang Kristiyano ditong totoo, maminamahal, na hindi nagbibigay ng kanyang 10 bahagi handog. Ang hindi nagbibigay, ewan ko kung totoong Kristiyano yan. Dahil ang mga Kristiyanong totoo, ang kanyang 10 bahagi handog, kabahagi sa kanyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon,
Kanya yang binibigay dahil obligasyon niya yan para manatili ang kanyang banal na iglesia. Alalahanin po natin, may kinakaharap tayong krusada ngayon, maminamahal. Malapit na, 3 weeks na lang, July 1, 2, and 3. Kakasa na at papalaot na next week, papunta na po yung ating first batch para mamamalakaya na ng mga kaluluwa at ihanda na po ang ating pagkukrusadahan at krusadahang lugar. Pagkatapos, maminamahal, ngayon, nagtataka nga ako, nagugulat ako, mas malaki pa po ang mga pledges kaysa na tinatanggap natin na tuwing kumukuha tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. May mga pledges, 2 pa nga lang yun, maminamahal, halos sila lang ang nagpapalaki. Mamaya ipaliwanag ko sa inyo. Kaya, itong ating pagbibigay ng ating 10 bahagi at handog, kung tayo lamang ay nagiging matapat, kayang-kaya nating tustusan. Nagawa na natin yan for how many years? Nakatawid na tayo. Nakrusadahan natin ilang beses na ang Kurun, Palawan. Ngayon, Kulyon na naman. Pangalawang krusada yan sa Kulyon. Kayang-kaya yan ng mga Kristiyano kung matapat lamang tayo. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kaya narito po ating beloved Elder Brother Sandy D. Guzman. Atin pong ipagpipray yung ating pagkakaloob. Yan po ibasbasan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po nagpupuri papasalamat, mahal na Panginoon, sa yugtong ito ng pagbibigay namin kaputhandog. Mahal na Panginoon, na kami balikan yung paghathandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Upang kami, mahal na Panginoon, makapanumbalik at pagpalain sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Narito po, mahal na Panginoon, hiling po namin, mahal na Panginoon, nabasbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon. At ang iyong pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Isa sa iyong pangako, mahal na Panginoon, nabubuksan mo ang dungawan sa langit ay hulog mo sa pagpapala na walang sapat, silid, kalalagyan, siksik, ikliglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Nagtatakip na maraming kasalanan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, gagamit mo sa pagliligtas ng maraming kaluluwa ng iyong mga anak.